Good day, ladies and gentlemen, and welcome back here at ESPN5's Road to the Nationals. Nasa ikalawang set na tayo ng ating laban ngayon para sa ating huling qualifiers happening right now here at the Cavite. Para nga dito sa ating R2, and syempre kami yung shoutcaster. I'm Shibu with the one, for and I, kasama syempre Manjin at kami ang inyong Manjin Tandem para dito sa laban nga ng Brody ng Cavite versus Sterling Global Dragons. This is a semi-finals qualifying match. Yep. Best of 3. Medyo mainit to, Kuya Shin. Alam natin, Sterling Global Dragons, isa sa mga teams na kilala na sa Pilipinas. Pumapangalawa sa mga teams like TNC. Ito yung mga humahabol. Like for example, itong team na to, they've qualified sa TI qualifiers. Yes. Unfortunately, natalo sila. Well, hindi na yon yung roster nila. Pero the fact na meron kang ganong title sa iyong team, proven and tested yung lakas nitong team na to. Meanwhile, Team Brody, simple lang. Wala nga logo-logo. Kuya Shin, tamang laban lang. Totoo yan. Ang team Brody dito. So, tingnan natin kung gaano kalakas ang mga teams dito sa Cavite. Cavite. Kilalang heavyweights yung SGD. Heavyweights naman ng Cavite nga. Itong Brody natin. Ladies and gentlemen, let's head on to the Smart Pick and Dance. Brought to you by Smart Giga 99. Giga 99, just text, Giga Surf 99, just text Giga 99 to 9999. Siyempre, matik yan mga kaibigan. Sige, best of 3 to. And on this match, paring Manjin, kung sino yung manalo dito, qualifies na. Ay, pasok na! Oo, pare. Sa ESGS. Qualifying match yan. Na mangyayari sa this October na. This October 26, 27, 28. 3 days, kaibigan, lahat ng halls. Lahat ng halls. Lahat ng halls. Lahat ng halls. Lahat ng halls ng SMX. ng SMX. Buong buo. So, ibig sabihin, mapapanood sila ng mga tao magko-compete doon sa loob ng SMX. Makita-kita po tayo. Pinag-uusapan nga namin yan kanina. Painitin muna natin yung trap. Pinag-uusapan namin yan ni Wolf. Kuya Wolf. Oo, yung ESGS. Kasi yung ESGS, kumbaga, kung sa information lang ng mga nanonood sa atin, yan po yung Esports Gaming Summit. Yun. Culmination yan ng mga gamers, ng lahat ng mga nasa esports talaga. Magugulat ka kung sino yung wala sa ESGS kasi lahat nandun lagi sa ESGS. Yes. Saan yan? Para sa kultura ng mga gamers. Oo, Isa siyang napakalaking convention. Kind of like a celebration din ng mga gamers. Actually, ilang years na nagmeron. Ilang years may ESGS. The biggest convention. Palagi yan. Sa Pilipinas. Marami dyan. Merong cosplay. Andyan yung mga cosplayers, andyan yung mga casters, andyan yung mga pro players, andyan yung mga publishers, andyan lahat ng games. Andyan lahat ng brands, andyan lahat ng peripherals. Nandyan lahat ng gigs. Nandyan lahat ng gigs. Lahat ng racket. Nandyan. Kita-kits mga kaibigan. Kung saan man, kung nasan man kami doon. Nasan man kayo doon. Nasan man kayo doon, nasan man kami doon sa ESGS. First rotation of our picks and bans, Dan, paring Manjin. Eto na. Winter Wyvern at saka Mirana. Isang napakagandang setup, paring Shin. Alam mo naman, ang bagong meta ngayon sa paggamit ng Winter Wyvern, yung Winter's Curse hindi na ginagamit pang delete ng isang hero, ginagamit na siya pang setup. Pang simula, no? Kasi automatic yun, kapag nilagay mo yung Winter's Curse sa isang tao, makikita mo yung time ng bar, kung kailan matatapos, pwede mo i-shoot yung arrow ni Mirana. Sakto 5 segundo, dagdag insulto, yatap ang magiging kalaban dito ng Sterling Global Dragons. Meanwhile, I like the Earthshaker and Phoenix combination. It's a good combo ng pang-disrupt ng positioning. Of course, you have the Fissure. You have the super slow na nagmumula dito sa Phoenix natin. Mas madali mo malaland yung totem mo, yung Echo Slam mo with a combo ng Supernova. Ang sakit ng burst damage potential din dito ng side ng Team Brody. Yeah, you have very good use. Kapag may Phoenix ka sa lineup mo, even Earthshaker nga, as you did mention, going back na dun sa Winter Wyvern of the Winter's Curse, no? Kasi the best thing about Winter's Curse, it's a targeted crowd control. Correct. Diba? Targeted crowd. Bonus na lang, sa totoo lang. Bonus na lang kung meron teammate na in range of the Winter's Curse. Pero yun na nga ngayon mga kaibigan, bilang solidong panghuli, napakaganda i-follow up for the likes of the Mirana and maybe on the next pick pa dito ng SGD, no? Yeah, kung sakali. SGD napilitan na rin mag-Mirana dito because they need to deal with the Supernova na ang hirap patumbahin. So Mirana on that level 15 talent na plus 80 attack speed, pwedeng-pwede niyang i-machine gun carry. Yes. I-machine gun carry yung Supernova dito. So let's look into the bans. Paring Shin, Protector, Weaver, Ayo, Draw Ranger, and Kunkka.
ang bans dito ng Brody. You don't want to deal with the Draw Ranger Mirana strat even though merong nerf na nabigay sa Draw Ranger dito. Ramdam na ramdam pa rin yung kabilisan ng mga pana ng pushing lineup na yan. Meanwhile, dying. And you got na silencer. And you got yung Kuka ban din kasi parang pag nag-Icarus time itong Phoenix. Kasi ang dali mo makontrol yung location. Dali makontrol. So, ibig sabihin na Brody ay go sa isang early game to mid game composition, especially having this Ursa Warrior. Actually, yung Ursa isa rin sa mga nakakatakot na pick. You are up against a Winter Wyvern. Kasi pwede rin namang kalmutin ang Ursa yung kanyang kampe. Tingnan natin kung anong sagot ng Sterling Global Dragons. It's going to be Ogre Magic. They really want to get this really strong lane. Pwede mo rin itapat dun sa Mirana. Pag may Phoenix Ursa kasi, Gucci yung yung Ursa mo na may nakabackup na Phoenix. Oo, may heal, may slow. May damage. Sabihin natin hindi nga heavy crowd control yung stomp dito ni Ursa. Pero ang dali pa rin maka-follow up ni Phoenix dun. Yeah, well, ang pinakatakot ko lang naman dito, kayang-kaya nila i-kite yung Ursa dito. You have the Ignite mula sa Over. Meron ka pang sa Spire Blast. Yan nga. Basic na basic, super slow mo lang yung Ursa. Hanggang mawala yung Fury Swipes. Goods na goods ka na. Kahit yung Winter Wyvern, yung Cold Embrace, magandang tool na pang-deal dito sa burst damage yung Ursa. Kaya napansin ko parang maganda yung Mirana muna na early pick. Na pick, kasi parang open up yung isang support ngayon ng Sterling Global Dragons. Dito nagre-reflect ngayon yung parang kapasidad ng Sterling Global Dragons na no worries. Mga kaibigan, hindi mo na kami magsusupport, hindi mo na kami mag-all-in sa support. We just reveal another core and yung support na yun, ang maganda kasi sa support nitong Ogre Magi, ang naka-counter mo, isang core na kaagad. And you're just investing a support pick. Yun yung Gucci Wap dito. Also, napansin ko lang, kaya siguro nagmirana din dito ang Brody. They don't want that on the side of Sterling Global Dragons. If yung Ursa naman napunta sa side din ng SGD, get up yung Phoenix. Mabilis. Nova at dali kalmotin. Napaka-mabilis kalmot. So, eto, since nanalaman ng Brody na, nag-Ogre Magi sila, meron silang papalakasin in terms of the Bloodlust, kuha tayo ng isang hero na hindi mo kayang normalin. Ano pa ba? Necropos. At ang nakakatakot na dito, Kuya Shin, again, disruptive ng yung madidisposition yung Sterling Global Dragons dito. Sinabi ko to kanina, Earthshaker and Phoenix. Necropos, sustain team fight, gigitna ng gigitna, Death Pulse ng Death Pulse, Ghost Shroud ng Ghost Shroud. Ano pang hahanapin mo? So, habang na itong tatlong heroes ng Brody ay gigitna, lilikod yung Ursa in terms of flanks, the dagger in at mampipitas lang. Yun ang plano dito ng side ng Team Brody. I love the Necrophos pick. It suggests, will Sterling Global Dragons adjust on this one? It actually prompts the Mirana na maging skill type build. Correct. Siguro kapag nagkaroon ng Necrophos. Siguro lang mga kaibigan. Depende pa rin naman. And the best part about this Necrophos, this is another strong lane. Sa 2-1-2 situation natin, even if you get the Phoenix, pair that one with the Necrophos, okay pa rin. Kahit sobra-sobra yung heal. Mabiti. Hinihil ka na ng araw, hinihil ka pa ng mga bungo, di ba? So, saan ka pa, di ba? Sa gabi, sa araw, okay ka, di ba? Halloween mo, maganda bigayan dyan. Wala ka ng no choice. Yun ang nangyayari dito. Tingnan mo, nasa reserve timer na ngayon, yung Sterling Global Dragons. Napaisip sila dito. Medyo nahirapan sila dahil nga dun sa... Right clicks na lang kasi kulang nila hindi nag-right click. They will adjust. Napa-adjust sila dito. Of course, kapag Necropos napapop ng Ghost Shroud ng biglaan, amplified yung damage ng mga magic. Ano pa ba ang hahanapin mo? Leshrac is on the floor. Meron kayong Nova, meron naman akong Pulse Nova. Magtapatan na lang tayo ng mga Nova dito. Nova tayo dito. Nova Pes, mga kaibigan. And medyo ano pa to medyo semi pwede i-adjust yung lineup ng Sterling Global Dragons kasi minsan may nakikita tayong Winter Wyvern na off-lane. Minsan nakikita natin Mirana support and Leshrac minsan nagso-support din. So, medyo questionable pa din kung ano ang pwedeng gawin ng Sterling Global Dragons dito depending on the last pick ng Brody. Sabi ko mag-Wyvern core. Well, sa ganitong situation pero yung Wyvern, okay actually kung itapat mo yung Wyvern sa Ursa. Pwede naman. Kapag kung gusto nila mag-cheese strategy, we still don't know. Kaya, tingnan natin. Pero lahat dito, tumitingin ngayon sa late game, no? Parang hindi pa ganun kapulido yung late game nila. Insurance on the late game. Puro mid-game Actually, mas lamang ang Sterling Global Dragon sa akin in terms of late game dito, lalo na sa push. Kasi sino lang ba magpupush sa Brody? It's the Ursa. Ursa lang dito. Pero meron kang Pulse Nova, meron kang yung second skill dito, ay third skill ng Leshrac. Plus Mirana pa with the arrows, yung machine gun carry. Yes, and actually pwede siya empower ng Ogre Magi. Pwede siya empower ng Ogre Magi. Pwede siya ma-bloodlust dito mga kaibigan. Pero yan,
what Brody would not want is a very threatening, of course, itong ating lumilipad na Bat Rider. Si Rebat Rider. Si Rebat Rider. Antayin mo Rebat ko. Manji mo. Rate King! So, we get the off-lane rate. It's probably an off-lane rate King or maybe a carry safe lane rating dito. Sabi nila dito, sige, you have a Necropos, lalaban kayo sa sustained team fight, lalaban din kami sa sustained team fight. Kasi tingnan mo parang Shin, pag nawalan ng ultimates, itong Brody na to at kinumit lahat sa Raid King. Raid King will just pop that Resurrection and counter go na ulit yung side ng Sterling Global Dragon. Tapos pag naka-Echo Saber na rin itong Raid King natin, hindi ko rin alam sino talagang pwede pantapat. Dito ka sa Raid. There you go. Late game. You go for the late game. Alchemist Insurance, I mean, doon pa lang sa 4 picks ng Brody dito, Gucci na sila. Diba? So, you know, toss in the Alchemist. Para talaga yung ano mo, late game mo, siguro may push ka pa. Again, napag-usapan natin dito pare, sustain team fight. Sinong gigit na sa side ng Brody? Dalawa, you have the Necropos and the Alchemist. Masakit din silang right click. Napag-usapan natin kanina na mas gusto natin yung push ng SGD dahil kulang pa yung right click damage dito ng Brody. Sino pa bang hahanapin mo? Alchemist with the Rage form na kaya din mag-push, na pwede ring mag-all out sa Raid King. So even though mawalan sila ng Echo Slam, mawalan sila ng Supernova, mawalan sila ng Reaper, may backup sila ng Alchemist na, alam mo na, gangster. Ang pinaka-gangster sa mundo ng Dota. Pero, you know, the Alchemist can be stopped pa rin ng Winter's Curse dito. Actually, malaki yung medyo, you know, you get the Ursa. Threatening. You get the Ursa, you got the Alchemist. Parang pagdating doon sa mid-game, yung Wyvern tuloy yung baka maging high impact pa dito. And, you know, Winter's Curse, Slayer, kahit tatlo. Hindi nga pala kahit tatlo. Malaki na yung tatlo. Tapos masunundan pa ng mga combo dito ng Leshrac. Mahirap, di ba? Mahirap. Tingnan natin. Siguro magkakatalunan sa mechanics sa laban natin, mga kaibigan. So, ayun po, yung smart picks and bans natin. Hatid sa atin, syempre. Smart Giga Surf 99, Text Giga 99 to 9999. Wag na natin patagalin to. Sabak na tayo sa laro, mga kaibigan, because this is game 1 of this best of 3 Sterling Global Dragon, versus Brody ng Cavite. Syempre, pakilala na muna natin sa side ng Radiant. As we can see, si Macy, QT, gagamit ng Leshrac, si Jonas or Nasjo, sa Mirana, Januel, gagamit ng Ogre Magis. Ranpo, ang gagamit ng Raid King. Kirits will be using the Winter Wyvern. Meanwhile, para sa dark side is of the Brody squad. Anastasia sa ating Phoenix, Poy, Ursa, Drig, Ganda Necrophos, Zeke sa ating Earthshaker, and Eminem. Si Eminem! Venom! Venom talaga, Alchemist, Venom talaga, Alchemist. Pag nagalit yan, naku. Knock, knock, let the devil in. Eto na! Let's go! Game na kagad, Kuya Shin. Wala nang intro pa. Mid lane. Si paring Eminem dito. So, medyo standard. Wow, grabe. Tingnan mo naman yung gagawin dito ng Sterling Global Dragons. Early game smokers. I like it. My swing. Suntukan agad. Right side, mga kaibigan. Sisipatin si Poy. Sisipatan na kagad. Sisipatin yung ano. I like this. Mayday. Hello. Sisipatin yung si Ursa. Offlane, no? Dito ng Brody. Ay, naku. Iikot, Kuya Shin. Malasara G. I like it. Angat. Ikot lang. Hindi nagbe-break yung smoke, ha? Walang breakers. Naku po, wala silang smoke lang ng smoke. Tanda mo yan. Naku, hindi no? nila alam, Kuya Shin. I like this. It's a mystery that captures me. Mission impossible, Kuya Shin. Nag-expire na yung smoke. Ay, lumilinya. Alam nila. Papana yan. Amoy nila? Amoy. Ay, grabe. Amoy nila, nililinyahan nila eh. Grabe. Kita nila yung smoke. Ay! Grabe yung cameraman natin sa Fog of War, no? Pati tayo, pina-Fog of War, Kuya Shin. Oo. Nalaman na nila, nakita na nila, Kuya Shin. Nagkakita. So, mission failed, mga kaibigan. Okay lang naman. Para sa mission impossible. Would be rewarding actually if it translated into a kill. May bounty ka pang bonus dito. Pero 5 seconds on the timers. I think ganun na lamang. Probably they want 3 bounties. Or maybe, yun nga, sabi mo makuha yung first blood. So, okay. So, mukhang 3 bounties potentially 3 bounties, yeah. 3 bounties nga dahil hindi nag-go yung Brody. Hindi sila nag-rest kasi hindi rin nila nakita. Brody approaching this game, napaka-maingat pa. Safe play. Oo, kaya kung ako dyan, hindi gagana yan sa Global Dragons eh. Pag mga kasi class S team,
I mean, you could walang ingatan medyo mabigat yung class system. Hindi lang well, si Dota is walang ingatan. Pero dapat, alam mo, sa puntong hindi ka naman dehado, dapat laban ka, di ba? Ravan. Kumbaga, no regrets. No regrets. No regrets dapat ang ginawa. Pero syempre, alam mo naman, you don't fix what is not broken. Hindi, tamang chill lang muna ang side ng Team Brody dito as we're going to have a technical pause. Ladies and gentlemen, para sa laban natin. Mga kaibigan. By the way, sa mga audience natin, huwag nyo kalimutan i-share ito. Sa mga mapapanooran nyo, kapag nasipatan nyo, kahit saan man ito ipalabas, balitaan nyo. Itong R2N natin. Oo, madami. Itong The Nationals natin. Balita ko, every Sunday daw, nasa rebroadcast to sa ESPN5. So, manood po kayo. At para sa mga walang internet na mga tropa natin dyan, mahirap ang buhay. Mahirap magka-internet. Nasa TV po. Opo. Signal, parang ganun, no? Oo. Actually, binabati ko kung sakali sa mga restaurant. Pwede. Pinapalabas to. Pinapalabas. Nangyayari yun minsan. Minsan nga sa LRT. Minsan sa gym. Sa gym, sa gym, oo. Kumbaga, yung esports, gym na ngayon. Yun na yung pampalakas ng mga gym lords. Okay. Papapogi, mga kaibigan, harap dito. So we get the Lash Rock lane. Kasama ang ating Overmatch, very interesting. They want to harass this Ursa. Sakit, Bobby. Naku, Bobby. Hinahampas ng batuta ni Kuya. Buti na lang level 1, pero dalawang one hit. Tatlong one hit. Ay, nako, pinire blasting. Ay, good stun, Bobby D! Ang ganda ng protector. Very good angle kami. Ay, pero siya ata na delikado. Masyado kang engineer dito. Sabi ni Macy. Nag-graduate ka ba? Aba. Eto, mga kaibigan, pumupuno. Galawang puno yung lumabas! Naku, wala. Mukhang sunog ata ang baka dito. Si Anli Beep, Sangyup. Here we go. Promo time. Pero that is not the first blood dahil... Well, yun naman talaga, pero tower kill, naghati sila. Still, 268 gold each. Yeah, tsaka nabawasan yung Ursa. Oo, nabawasan yung Ursa. Yun yung problema ngayon kasi yung lane na yun, ang hirap na i-manage para sa side dito ng para sa side dito ng Brody. And Team Brody underestimating the damage and yung kunat ng Overmagi dito. Yes. Again, napag-usapan natin, paano mo ipa-fight yung Ursa? You fight him using the kite. You fight him using the kite. So you get the Overmagi sa may harapan, good stun, follow up pa ng mga spells dito ng Leshrac. Ng Leshrac on the floor. Yun na, Gucci na kayo. Ayan, ano lang ba ang gagawin ng Earthshaker dito? Ang mahirap din kasi, Kuya Shin, sa Earthshaker, yung fissure mo, dapat magamit mo ng tunay. Kasi ang tagal ng cooldown yan sa level 1. Yup, Tanchal. Kung hindi ka magaling mag-protractor, masasayang lang yung mana mo and yung cooldown mo. For example, ito, naku! Napamalisik kaibigan. Kinight Lords lang siya dito. And even there's the stun. Sigurado, tansyado, ni Maki Cutie. Yung damage doon, even the fissure, he's not in kill range. By the time na tumataka siya, alam niya eh. Yeah. Tsaka, medyo na-misclick na rin siguro yung fissure noon kasi he's aiming to get that harang. Siguro 2 damage pa. Pero since level 2 siya, yung totem niya wala pang stun dahil wala pa siya nung aftershock. And meanwhile, pangalawa pa dito mga kaibigan. Earth Spike coming in. Easy check para dito sa bottom lane ng side ng Sterling Global Dragons. And you don't want this kapag ikaw ay Brody kasi you want the Ursa to dominate the first 10 minutes of the game to get that Aegis agad kapag kalabas ni Roshan. Medyo nag-escalate doon, parang sobrang bilis. TP out. Mamba out. Clean. Pero kahit Mamba out yun, I'm not so sure. Not good. There's the delivery coming in from the courier. May sustain naman. May Fairy Fire pa rin naman siya. Yeah. Pero this is not the way Brody would want to have their early game. Yeah. Probably, siguro magkaroon na ng switch lane dito. I would like to put Poy into the top lane. At least kahit pa paano ma-safe yung jungle doon. Kasi, sa ganitong sitwasyon, medyo hindi pa sila pwedeng sumabay. Meanwhile, the mid lane, grabe naman yung mga leap-in pana ni Nasjon dito. Another leap-in. May plus ng onting attack speed. Getting that kill. Bira ka makakita ng Mirana na pwedeng makakuha ng isang alchemist sa mid lane. Yes. On the arrow, point blank pa nga yun. Not the full duration of the stun available. And even the shorter side pa nga. The shorter end of that one. 4-0, ladies and gentlemen. Kakapasok pa lang ng 4-minute mark. 1K here para sa SGD. Even if you ignore the gold. Yeah. Clearly lamang SGD ngayon dito. Tapatan lang. And clearly, SGD proving na isa sila sa mga top dogs ng Filipino Dota sa ganitong early game situation. Another Fisher block. Pero si Janway lang mabablock dito. This is good for Brody. Yeah. Naku, pwede nilang laruin to, pero si Poy napaharap nag-miss. Yung kanyang stomp dito, ladies and gentlemen, the Shark. The Shark actually
Will he get the kalmot papunta sa ating? Nako! Ganda ng dual stun, tapos ni Lightning pa sila, Dua Lipa. Si Macy, kinakahit Lords lang, nasa mga punuan ng mga kaibigan natin dito. Nagkakalituhan, tamang gamit ng healing salve. Si Boy ay nandito pero na fire blasting on the dance floor. Another 2-man stun mula kay Macy Cutie at cute na cute ang kanyang score dito, Kuya Shin. At grabe yung debates. 4-minute mark, ladies and gentlemen. Papasok sa ikalima, killing spree na. Itong Leshrac pa dito sa taas. There's gonna be the shroud coming in from the Necrophos. Tamang swing in by Anastasia. The angle is quite off. Not in range for the auto attack nito ang ating Phoenix sa lingon. Pero paglingon din dito ng ating actually si Ray King. Ray King went for the rate fire blast. Ang last hit ng galing kay Kirits dito. Paglingon ka, patay ka. Yun ang nangyari doon, Kuya Shin. And again, another isa na namang puwersa para dito sa bottom lane. Kailangan nila to sa wakas. Napakaganda protractor gaming. That's a killing spree streak ended. Medyo bumawi sang onti si Poy doon. Kahit pa paano okay hindi nag-back si Leshrac doon sa laban na yun. And without knowing na wala siyang support, go all in natin yung Leshrac. Yes. That's the thing. Again, gumagana yung lane nila if it's disruption. If it's disruption time, done in by the Ogre Magi. Pero grabe yung bait. Kanina nga, nakapaggamit pa ng stick si Magi. Kaya nakuha niya yung bait Actually, ang nipis nga lang nung bigay nung stick kasi ang konti lang naman ng space na pwedeng ibato nung Ursa Fisher lang. Bilang lang talaga. 3 lang yata mga kaibigan. Grabe! Pero different story here. Is that an arrow? Grabe yung setup. Fire blast onto the arrow setup, mga kaibigan. At mo si AK dito, Eminem, napapersa na lang mag-jungle dito kasi medyo out-leveled na siya ng Mirana na merong Aquila, merong pang-boots. Ayaw mo na makipag-deal sa Mirana ng ganyan kasi minsan yung lip ng Mirana, lilip na lang, ang sakit na ng damage sa'yo, pare. The attack speed improvement. Auto-attack ang Mirana natin dito. Auto-attack kahit yung Starstorm. At nako, pinilit pa ni Kuya M. Niretate siya dito. No, makakataya kaya siya. Lakad matatag sa may mismong fountain. No, okay lang din naman. Force the TP in na kinancel din sa ating Earthshaker. Masyado siya malaki doon, Kuya Shin. Buti ka mo napindot niya yung shrine. Kundi, attack na naman sana siya. Wala pa siyang rage dito Nakapunta siya dun sa natapik niya. Nakatap in. Pero ayan, ang ganda na naman ng harang. Kabisado. Ingat lang sila dyan sa 2-man stun na yan. Sa halip na malinis ng kill, hustle in pa. Pero Ursa would be backing out. Higat na stealth. Mag-iingat muna sila. Ang pinangaharap ngayon yung ating ES mismo. Nakaredy na yung kanyang improve auto-attack with enchant totem. Pero walang nangyari, buti na lang kamo. May security, medyo kailangan niya din mag-ingat. Ina-underestimate niya yung burst damage ng Ursa. That's still an Ursa. Question, level 2 pa nga lang yan. Level 3, kaya ka ng balugbugin. Pero bumalik na si Januel dito para makakuha ng suporta. And now with the siege creep, tinan mo, blinadlas pa. It's time to push the game. Sabi dito ng SGD, pare ko. That's how it's done. Level 6, even this Leshrac, there's no need to land the Nova close. Tower is still not, actually ngayon palang tinarget yung ating siege creep. Considerable amount of damage dealt there into the bottom lane. Clearly, pressure is what SGD wants to establish about. Siguro sa ganitong sitwasyon, Kuya SG, masasabi nating lamang SGD. Pero in the late game, this is still an alchemist game. Na tanda mo, hindi namatay kanina at unti-unting humahabol sa Mirana dito. Ganda ng early game ng Mirana, pero again, that passive on the Alchemist. Yung network na yan, medyo magiging walang kwenta yan pag may Alchemist lagi. 700? I mean, it's not bilis really much. Yeah, mabilis lang yan. Bus yan, mga kaibigan. Kung ano man lamang na-establish dyan, charismatic naman yan. Kasi pa enough anything. Kala ko may rat Yung kay Batman, yung Cataclysm. Sunstrike. Tapos sumigzag din yung Svensson. Grabe, pero tingnan mo yung pressure dito na hinahatid ng lanes ng side ng SGD. Lamang na lamang sila sa lahat. At saan ka pupunta sa ganitong line-up ng Brody na gusto mo yung Ursa mag-dominate sa mid-game? Wala siyang lane na mapupuntahan ngayon bukod sa bottom side. Indeed. It's gonna be a tough situation here para sa mga membro ng Brody. 8-1 sa ating laro. There's TP coming in from the Phoenix. They want to get that rotation. Zeke looking for the angle maybe. This is not good. Ito yung bot. Ito yung dalawa. Yung duo na nahihirapan sila. Magiging 3? I think 4 pa yata. No. Malapit lang ang nagpa-farm pa rin yung ating Alchemist dito. Pinipwestuhan nila kasi medyo delikado Okay ang negotiate dito mga kaibigan. Pwede na! Pwede na. Lumaban na lang. Macy tinatamaan ng laser. Pero grabe. Hindi na tumama yung totem ni Mr. Zeke. Walang nagkapatayan, Kuya Shi. Walang nagkapatayan. Actually, medyo yun lang. Maingat mga kaibigan. All in on to the Phoenix. Capitalizing dun sa pagiging malambot niya habang yung ibang membro, kanyang kasamang dalawa
ginagawa ay umaatras din. Actually, curious ako dun sa Icarus dive ng Phoenix. Yung angle niya, bumalik siya sa pinakalikod. Yung Sun Ray, alam mo yun, ang kote ng damage eh. Payat! Oo, payat na payat. At mukhang yatap at tumama ang pana dito. It's going to be 3 deaths for Brody in the bottom lane. Lagay mo pa itong cherry on top na si Derek. To the top lane side. Basag na yung torre niya. Wow! Actually, may grabe naman yung crowd control dito, kaibigan. Wala ka bang auto-attack. Maikli lang yung Shroud. Gets controlled. Rate Fire Blast din ang pag-check. Walang Shroud, bestie. May pa kaya? May pulse pa kaya? Mukhang yatap na. Feeling ko yatap na eh. Hindi nalilingon yan. Ano papapapik ko? Wala nang. Paglingon nga yun. Paglingon yatap. Binanata ng mga minions din. Grabe na pala yung mga kosa dito ni Rick. Saan niya nakuha yun? May domi siya? Meron. Nakadomi siya. Pero tingnan natin dito. Naku, di naharangan, Kuya Shin. Anong damage niyan? And it's looking really bad for Brody right now kasi kung papansinin mo yung nangyaring crash kanina sa baba, again yung sinabi mo nga yung Icarus dive na pasok. Ang basic lang din ang ginawa dito ni Januel and Macy. Wait for the cooldowns ng skill nila. Hindi sila kaya ma-burst. Napag-usapan natin na sustain team fights itong side ng Brody kanina. And yung Ursa, sa Ursa sila asa ng damage sa early game. And sa ganitong sitwasyon na kulang pa yung right click mo at nakakahit ka, easy. O, pagka-stun ng Fire Blast, hintay cooldown, stun ulit. Ignite, stun ulit. Sinabi ko kasi kanina, di ba, nung nakapag-fissure, sabi ko, pwede na yun. Pwede na yun. Kasi yung Icarus dive, sa likod tinapos eh. Pwede sanang halfway. Tapos para masulit man lang yung Sunrise dito. Pero siguro maingat na lang yung Phoenix na baka 3 din yung nasa side na to. Or maybe he gets burst quickly. Kasi nga hindi basta-basta din nababurst yung member dito. Yung dalawa ng SGD into the mid. Tsaka eto pa, Kuya Shin yung combo na ginawa kanina, Moonlight Shadow and Supernova. So, kapag sa ganitong rate na sa bottom lane na hirap kayo, yung mga sentry wards, hindi nyo agad mabibili yan. Hindi kayo makakabili kagad ng dash. So, basic na basic, habang naka-inbi, Supernova, may damage ako, ikaw wala. Ganun yun. At di mo pa ako nakikita. Yun na nga mga kaibigan, times 2. Naruto dito ang ating Wagger Magi. Malaki yung swerte coming in from the Fire Blast and the other spells as well. Parang loto lang, no, Kuya Shin? Pero tingnan natin dito si Eminem and Nistan. What a combo! Isa blow-blow combo, Kuya Shin. Oo, pre. Sayo pa. Isa blow-blow talaga dito mula kay Nasjo. Oo. And that's Eminem coming up. Mula dun sa jungle side niya para lang mag-release ng album dito sa mid natin. Wala, hindi. Baka balik jungle na naman ulit yan. Kung meron pang jungle na babalikan. Laban naman dito sa may bandang babaan, mga kaibigan. Also, Drake, Reaper side. Deliver to the last na kulang pa rin. Sabay pa din na magpasok ng Nova dito. Dun sa likod is of the ES. Going down. Chinek na rin. Sorry. Ang dali-daling ginawa ng membro dito ng SGD against Brody. Another Sunray kay Januel. Meron may kunat yan. Kala mo ikaw lang ang may apoy. Sabi dito ni Januel. Wala ka ng apoy. Umuwi ka na lang, boy. Grabe naman yun, Kuya Shin. Walang nakuha ang Brody. And grabe, pahirap ng pahirap. Biruin mo, isang kiliti na lang yung Leshrac doon. At naku, isa blow-blow combo na naman. Isa blow-blow nga lang. Rate fire to the arrow. Isa arrow. Isa rate fire, man. Isa rate fire, isa arrow ko. Kasama pa yung mga illusion doon. Meron pang pabonus ditong kontroladong beach creep. Ang dami naman palang pwedeng i-shoot na pana dito ni Nash. Ang daming pang setup. The next step is setup. Pero yung mga sa basketball, yung ring ni Nash dito, sobrang laki na. Imposible pa siya mag-miss. Ayun na naman. Isa blow-blow. Isa blow-blow talaga. Naka-blink dagger po yan. Si Malik siya. Naka-blink dagger yan. Ayos ba yun? Actually, piniblink dagger niya. Melee range pa yung Rate Fire Blast eh. Oo nga eh. Oh man, ito guys, hindi na, sorry to say this, pero sa first 15 minutes ng laro, medyo nadudurog po ang side of Brody dito. Hindi medyo, it is what it is. Ang hirap din kasi, yung laning talaga. Yung laning talaga. The only way to get back on this one is of course the swing using that Echo Slap. Talaga, a big Echo Slap Supernova combo. Echo Slap Super, big combos talaga coming in from them. Then right clicks na lang, merong ma-Reaper side na squishy dito. But not this one, kung hiwa-hiwalay sila, do not expect, to get a comeback. Atin mo to, men. Pwede. Pwede yan. Kagutin mo, yan. Okay na, mga 10 pang ganyan. Hindi na nga pinakall the brace. Buti na lang yun. Mga 10. Mga 10 pa. Uy, pero iba talaga, men. Pag etong mga pana na to, hindi tumama, chamba. Easy as arrow of my life! Arrow, man. Pag hindi tumama, chamba. Biruin mo, tadhana na nagsabi na hindi tumama.
Grabe yung setup eh. Ganda ng setup. Ayaha yung buhay ng Mirana eh, no? Matik eh. Ito pa, tinan mo. May courier pa si Geddy. Courier pa si Geddy. Oh, grabe. Leshrac is on the floor. Grabe yung Nova. Just kiting the Ursa. Everything, you know, yours. Pagbaba, may spike na babatik sa'yo. Wala kang pupuntahan, mapagilid, mapataas, mapababa. Kontrolado ka. Kontrolado ka. And 10K Bobby D. Kailangan ng ano dito, kailangan ng himala ng Brody dito. High ground. Actually, yung high ground, hindi ganun kalinis. Oh. Hindi ganun kalemado para sa SGD. That's good. They have good wave clear. Brody that is. You know, meron silang death pulse. They have Fissure. May alchemist din sila. Yung high ground, dito nila pwede i-stall. Kung alam nyo yun, what we see is what we say. You can see talagang alanganin dito yung Brody. Tagilid. One ray of hope, it's that hindi ganun. Dapat kadali na mapupush pa rin sila ng SGD dito. Tama, kasi, naku, level 5 pa lang yung ano. Yun lang kung This is indeed hard. Tingnan mo si Poy. Nadadamage siya habang naglalakad. Kada lakad niya, nasasakpan siya, mga kaibigan. Eto na, lamunin mo tong laser. Yabi, hinuhuli siya ng talon dito. Flashlight. Hindi mailawan. Nandun siya sa actually, the angle is there. Hinabol siya ng buko. There's another Earth Spike. Here comes the cavalry. Icarus time sa may mismong likod, tapos may Nova pa. Nice control onto the Fissure, pero kulang pa rin. Masyadong matagal bago bumaba yung itlog na focus onto the Ursa. Auto attacks na with that blast coming in from Jane Whale. It will be a last hit done in by Execute. That's 3-0. Sa top lane, mga kaibigan, si Shanks wala pakialam, trabaho lang. Walang personalan. And Sterling Global Dragons, grabe yung setup talaga. Pwede na yun. Pwede na yun. Natanggal yung unstoppable dito ni Macy. Na-check ni pero natanggal nga, pero tanggal na rin yung mga barracks nila. At again, sinabi natin, 10 pitas. 10 pitas pa. Pero mukhang 2 pitas lang ang nagawa dito ng Team Actually, Brody. nabawasan sila so balik ulit sa mga siguro 12 pitas ulit. 12 pitas pa. Kumbaga sa basketball, mga 20 tres pa ang kailangan nila. Para mahabol. And when Sterling Global Dragon just proving to us na ibang kalibre na. Ibang kalibre talaga. Ang Dota nila. Yapi, tingnan mo naman ba, walang nabasag yung tier 1 para sa kanila. Arrow here! Wala lang setup yun ha! Wala lang setup yun! Pamintisin mo naman yan! Oo nga naman, kaibigan. Sabay umuulan ng arrows dito. Tapos yan na! Cold Embrace na ang katabi na Ursa, buti na lang walang damage yan! Si Poy, alam mo, kumampi na sa Sterling Global Dragons. Paring Shin, sabi niya dito na lang ako. Lipat na ako eh. Oh my God. Dito, it's a massacre here on sa mismong base. Tatlong nawala at tinawag na ang 2 G sa ating chat. On to Zik Nasyo, that's the first arrow na nag-miss. Mga kaibigan, buti na lang nakakita tayo ng arrow na nag-miss dito sa ating laro. Grabe, pag hindi tumama, chamba yun. Kasi hindi tumama eh. Pag hindi tumama, chamba. 17-minute game, ladies and gentlemen. Sterling Global Dragons, isang game away. Para mapunta sa ESGS. Congratulations! Pero alam mo, lalaban ng Brody dyan. And again, what we see is what we say, guys. It's all about the laning stage of the game. Lahat ng lanes, sobrang lamang ang Sterling Global Dragons. Bottom lane, sige, given. May mga nangyaring first blood, pero ang bawi talaga dapat sa nila doon is the Alchemist lane and the top lane. Kasi nakita natin na solo kill lang nila ng Alchemist. And yung Alchemist dito, pag lumapit sa Starstorm lang, bawas-bawas kagad yung buhay niya. Yun na nga, mga kaibigan. Actually, to emphasize on that one, silipin natin ang ating PLDT Home Fiber High Speed Highlights brought to you by PLDT Home Fiber. Yun na nga, mga kaibigan. Again, going back dun sa game natin, lanes, Bobby. Makikita nyo actually dito na sa lanes natin, nagsimula sa bottom lane, paulit-ulit. And ito yung isa sa mga crucial na nangyari kasi as an Earthshaker na masyadong mag-asim nung unang beses, 2 beses siya napitas doon sa baba. At sobrang hirap nun kasi kailangan mo mag-level 3. Yun yung power spike ng Earthshaker dito. At napag-usapan natin na hindi mo pwedeng i-waste yung Fissure mo kasi ang tagal ng cooldown yan pag level 1. At sobrang nahirapan si Napoy dito. Yes, maybe they can get the Leshrac on the right clicks, pero yun, nakakite sila, and yung Mirana laging swak yung mga arrows. Wala nang ang setup minsan eh.
Wala na kailangan eh. Oo. Ay, well, bilang yung nakita nating walang setup, kasi dun sa ending phase na lang yung walang setup. Tapos yung isang, 2 araw yun eh. Yung isa, walang kailangan ng setup, yung isa naman nag-miss. Pero why we are emphasizing that is because ang dali ng lahat ng setup ni Mirana dito. As you can see, doon sa ating highlights. Doon nga sa Pana. And again, going back doon sa bottom lane, level 3 ngayon kailangan ng Earthshaker dito. For the totem stun. Yapi, level 2 lang kasi talagang abusive na ng Ogre Magi. Ng Ogre Magi. Sina Macy din yung nagsisimula ng gera talaga eh. You have 2 stunts. You have 2 very long stunts. Yung isa AOE pa. Yes. Yung isa AOE pa. Tapos right-click lang sila. Talagang right-click lang sila. Ang taas ng auto-attack dito, damage, mismo ng Leshrac, paired with the Bloodlust. Yeah. Ganun lang. May ano pa yun, may chain, may Moonlight Shadow pa kayo. Again, napag-usapan natin, wala silang pera for now, pambili ng mga sentry ward. So, ang hirap. Team Brody needs to go back sa kanilang drawing board. Yeah. Check nila yung blueprint. Actually, baka napamali lang sila ng sulat o ganun. Yeah, we can recommend sa drawing board nila. One thing's for sure. Emphasize on kung bakit sila natalo dito sa game 1, it's the lanes. Sa lanes. Yung matchup talaga, matchup na Earthshaker, tsaka Ursa, tapos Leshrac to the Ogre Magi. Ang hirap dapat walang mangyaring ganun sa next game. Dapat go even or makalamang kayo, at least go even onto the lane. Kasi yung lane talaga pag nawala. Dalawa silang melee against isang melee na durable. Isang melee na durable. Na may improvement sa auto-attack. May stun pa. May stun pa. Paano ka makakalapit talaga? Yeah, wala talaga. Ang hirap talaga. Yung top lane siguro maybe kaya pero nagkakaroon din ng mga outplays sa side ng top lane. So, aside din sa lanes pala, yung mid lane nila. Ang hirap Alayo nung Mirana sa Alchemist. I think kailangan mag-step up lang yung mid dito. Maybe. Okay na sana yung Alchemist dapat. Pero nasa-solution ni Mirana So baka may pwede pa na ipantapat na okay. Well, tingnan natin mga kaibigan. Again, that will be the first game ng ating Best of 3 series. Sterling Global Dragons versus Brody. Makabawi kaya ang Brody sa ating game number 2. Again, ito po ang the road to the nationals sa atin na PLDT Home Fiber and Smart. Kami ang inyong shoutcasters, Manjin. At Shin po with 1 for a night. Magbabalik po kami. Maligayang pagbabalik dito lang sa ESPN 5's Road to the Nationals. Kami ang inyong shoutcasters, Manjin and Shibu with 1 for and I at kami ang inyong Manjin Bu Tandem. Nasa game 2 na tayo ngayon. Nasa game 2 na tayo ngayon of the semifinals man, pero qualifying match sa ating grand finals. Yun na nga. Between Sterling Global Dragons versus Brody. Isang panalo na lang para sa Sterling Global Dragons. Pasok na sila sa ESGS na gaganapin sa SMX October 26 to 27, 28. Ladies and gentlemen, that was an easy game. Para sa game number 1, tingnan natin kung anong plano ng team Brody dito. No? Kailangan nilang kumapit ng matindi kasi hindi ito ang alam ko, matanggal dito, lagnag.
Laglag na. Kasi yung next match natin, hindi yung kunyari malaglag ka susunod dun sa next match, dun sa second qualifier. Hindi, kasi dun sa second match natin, nakita nyo naman on today's schedule, Tamago yun versus Archangel. Yeah, mainit din yun. So talagang you have to go all in. You have to really go all in on this match. If you or Brody, kayo, ang natitirang pag-asa dyan ng mga Caviteños. Kapit mga Brody. Sa tingin ko, parang Shin, pusuan na nila to eh. Huwag na nila masyadong i-try hard masyado. I-ano na nila eh. Parang last fight of the century na yung prinsipyo nila dapat dito eh. Ban out the enemy, deny them of their strong picks, pero laruin mo kung ano yung Gucci trip mo. Kung ano yung trip mo. Gucci ka, kung gusto nyo mag-tekis, pwede na. Kasi, eto na ang huling halakhak, Kuya Shin. Naman parang it's do or die time. Totally. And, all is good para Sterling Global Dragons. And of course, binibase kasi natin to sa nangyari kanina nung game number 1. Talagang tagilid talaga yung vapor kahit anong sabihin natin. Yung vapor talagang tagilid, dire-diretso, kabilang mundo na, tagus pa. Which is no tier 1. No tier 1 kumbaga sa billiards na lab set. Lab set. Ang nangyari. And, escalated from the bottom lane. Now we're here. Nakuha yung lamang ng grabe of the Ogre Magi and the Leshrac combination versus the Ursa and Earthshaker. And onting info lang, kasi itong Sterling Global Dragons, these guys are champions sa mga ibang liga pa na naganap sa Pilipinas. Si paring Chunks, ayan, kilala siya sa kanyang off-lane pool. Ayan, so, in terms of experience, yes, given talaga na pasok nga ang style ng Sterling Global Dragons dito. Pero tingnan natin kung ano nga ba ang plano ng both teams dahil eto na po ang ating Smart Picks and Bans. Brought to you by Smart Gigasurf 99. Text Giga 99 to 9999. Mga kaibigan, on to the first set of bans dito. We got a Wyvern, Silencer naman, and Weaver para sa side ng Brody who is playing onto the Regent side. Whereas for the Dire, it will be the Pugnacious, Undying, and of course Tiny onto the Sterling Global Dragons. Tingnan mo naman yung opening dito ng Team Brody. Combolicious Chrono Spear with the Chain Frost. Kagad ang gusto nila mangyari. Laban na. Ravan Pinas. Ravan Pinas na to kasi good lane. Eto, you're going all in. You have a very nice carry, you have a very nice setup, pero ang dami pang elemento ang kulang niyan. Yes. Again, pwedeng mamawin itong leech na to of a bursty laner. You got a Gyrocopter, and ayaw combination, naninikurado din ng Sterling Global Dragons. Naku po! Matik yan, kasi kapag nakakita ka ng ayaw na first pick, paring Shin, pipili ka kagad ng hero na alam mong masakit kapag tabi-tabi yung mga kalaban. Sino pa ba? Chain Frost. Kapag nag-aga-nims, yung Chain Frost, unlimited yung yung bounce. So, pasok ang leech dito. Yun nga, Team Brody. Ang bilis nila nag-pick alam nila kagad. Sige, mag-gyro yan. Sige, yung gyro, paano natin maka-counter? I-chrono mo. Huwag mong pagalawin. Huwag mong paatakihin. Kontrolin mo lang. But clearly, Brody would have a need on picking more range heroes pa dito. That would signal na having good laners pa rin. Maybe recommendation is kasi itong Gyrocopter stand-alone kasi itong combination eh. Kahit saan composition, pwede mo lang i-shoot talaga to. Tapos goods ka na. Basta basta Gyro. Ganun lang kasimple. Yan na yung magkapatid eh. Gyro. Alam mo na yung lane niyan. Magkapareha sila ng apelido. Si Kai tsaka si Ai. So Brody now wants anyone that is durable and anyone that would pick off this faceless had it been that it will be farming solo siguro sa isang lane natin. Yes. But Rider remove, Axis remove, no blinkards. Wala mga pick-ups dito. Yun na yun eh. Kasi paano mo ba tatalunin ng isang lineup na gusto magtabi-tabi? Pag-hiwa-hiwalayin mo. So, tanggalin mo yung bad rider. Tanggalin mo yung... Ang hirap dito para imagine kasi dito sa second rotation ng pick nila. Sila yung unang magpapakita ngayon, Brody. Yeah. Pwede makasagot yung Sterling Global Dragons na kung sino man. Kahit ano. Tama. Piling ko, Brody, wag nyo na isipin ang gagawin ng Sterling Global Dragons. Rekta palit kami seta na. Piliin nyo na lang kung ano yung malakas para sa inyo, kung ano yung gusto nyo. Kung ano yung nasa puso nyo, men. Magmatos na kayo, laban na yan. Tekis! Tekis! Pero kung tinanggal din dito. Pero syempre, pwede pa rin naman mag-isip. Tanda mo, hindi pwede puro puso lang. Puro puso lang. Ayun na! Rekta palit kami seta na nga talaga. Bounty Hunter. Medyo cheese strat, Kuya Shin. And I like it, Kuya Shin. Kasi medyo cheesy. Track dotes. Isa sa mga magandang counter sa Ayo para alam mo saan pupunta. But you need someone very heavy. Hindi ka pwede mag-slow pace dito sa Bounty Hunter. You can even set up for the Mirana dito sa Bane natin. Naku, eto na naman. Pero po, Sir Chief, baka may Mirana na naman tayo dito sa SGD.
Ako Kuya Shin, gusto ko yung bounty hunter dito. Kasi automatic, kung sino matrack, tatabihan ng ayo. Malalaman nila kagad saan yung dalawa. Magandang pang side CCTV camera. Kaso nasabi mo nga, kapag meron kang bounty hunter ng kampi, kailangan mo ng isang hero na pwedeng sumama sa bounty hunter. Kasi para saan pa yung track Dota nyo kung di nyo rin mapapatay. At ang baba ng damage nyo, kailangan nyo ng pampatay talaga on 2 picks remaining only. Ay, nako. You need very big burst on this one. You know, it's good to burst the Bane. It's good to burst the Ayo. You can pick up maybe a Lina. Lina, pasok ang Lina dito. Walang problema sa Lina. Good you up, no? Pares mo sa Bounty Hunter. Yeah, and pares mo din sa Business Boy. Or maybe pasok. Ayun, pwede na. Pwede na. I like it. Actually, gusto ko to, Kuya Shin, kasi ang Centaur Runner ay magandang is a good initiating hero para sa side ng Brody. Stampede lang kayo, tas takbo, dagger in, magkatabi ang Gyro and Ayo na yan. Hoop stamp mo. It benefits the Faceless Void then. It benefits the Faceless Void without the need of using the time off, no? For initiating. Like, you just use the Stampede, you get in range for the chrono, land that one, when Tix goes out, time walk out. Time walk out. And yung time walk dito gagamitin na lang for sure sa pag-heal. Kasi may mga gumagamit ng Faceless Void na heal na lang yung ginagamit. Time walk. Medyo may laban May laban naman. May laban. And in terms of laning at Team Brody dito, you have the Lich also sacrificing the Mage Grip with the third skill. So, kung sino makakatapat niya dito and hopefully makatapat niya yung Ayo and Gyro. Kasi without the experience ng Ayo, medyo jawbaw din ang magiging laro niya dito. Kasi of course, kailangan ng gusto ng Ayo makuha yung level 15 Aghanim Scepter Tether. Yes. At saka yung auto-attack pag nag-level 20-25. So, with the help of the Flak Cannons, isa siya sa mga right-click. Pero, again, makunat ng Centaur Runner. Yung Faceless Void, meron siyang talent na plus 300 HP. So, pwede niya rin yung gamitin. Hindi basta-basta napapadapa ang Faceless Void. Unless nagmaasim ka sa lane mo. And things goes out. Time walk in. Time walk in ka. Ganun yung meta mo, di ba? Ayaw ko lang kung imimira na to. Kasi pag nagmira na to, there's a good option on choosing Tinker. For Brody? Oo, as in Tinker, Bounty Hunter, Teleport. Para mas strip ko ang Kuya Shin, ang Lina. Lina, no? High damage. High damage. Ay! Isa pang pumapana, pushing strategy, Kuya Shin. Pink-eyed looks. Eto na, napanood na natin to, Kuya Shin. Kasi alam nila sa stampede kayo sa harap namin. Sige, pushback. Gagas lang namin pushback namin kayo. Si pushback, no? Oo, si pushback. Kalaban ni pick up. Pick up, si pushback. Binabati ko pala si Dahon. Namimiss namin kayo. Si Dahon. Si pushback. Si Boy Backup. Si Boy Backup na nag-esports na. Ang pinakamainit sa lahat ng esports talent. Nag-esports na si Boy Backup. Pipiling ko sila Dahon tsaka sila pushback. Sila pushback pwede. Esports na rin, no? Tsaka si pick up, wala namang masama. Actually. Storm! Spirit is the body here. Ang Brody don't want any pickups. May panghuli sa Leech, panghuli sa Bounty. Perfect kasi wala rin silang panghuli sa Storm. Wala silang insta. Kasi pag yung Storm backline, pasok na pasok. And the Lina is perfect here. Tinker is also good. Kaso it will take time, Kuya Shin. And then like what we've said, Mirana nga talaga. Eto na, napag-usapan natin to kanina. Nung pinik ng SGD yung Mirana, insta-ban yung Brody dito ng Draw Ranger. Mukhang risky rin pala yung Tinker, lalo na sa kapasidad ng Mirana dito, no? Risky, kasi magpa-farm yung Faceless Void and magpa-farm yung Tinker. So, Lina or Lanaya. Lanaya. Kasi they need a tempo control mid lane. And Lanaya is perfect. Lina is perfect also. Pero, ano pa ba mga iba? You have QOP. Yung mga ganong type ng hero na skill battle lang, pumapasok-pasok. Skill battle lang Mirana tsaka TE naman eh. Yeah. It's on the timings of the right click. Of course, dodging those arrows. Those are givens. And this time, compared in game 1, mas konti ang setup po ng arrow dito ni Mirana. Yung tulog lang. Tulog lang actually. Yung hotdog, hindi mo naman Di ba pwede pang setup ang hotdog hindi mo naman pang setup yan unless talagang tumama yan naman na point blank. Well, tingnan natin dito, Kuya Shin, kasi the Mirana doesn't even need the arrow kasi ang composition nila ay pushing strategy. Alam natin na taking time bomb ang isang draw strat, lalo na pag hindi kayo nakapag-push kagad the first 20 minutes. So sabi ng SGD, paring Manjin, paring Shin, gusto na namin umuwi, gusto na namin magpahinga, tatapusin na namin kagad yung laban. Ang bilis, no? Bilis. They got the draw
baka ganun sila ka-confident dito na sige, push strat nga kaya natin to. For sure. Pero if this composition of Brody is played accordingly, yung win conditions talaga nila, pang ano din pang, kumbaga, pampagutom sa SGD. Kasi you have very nice control with a bounty hunter. You know? Napaka-damaging pag natanggalan mo kaagad ng courier itong SGD. Correct. For the likes of the Mirana, for the likes of this Draw. And by the time that the Faceless Void goes online, ang hirap takasan nun kung ikaw ang Mirana. Tingnan natin. Tingnan natin kung makakatakas pa sila. Let's go. Pasok na tayo. To the game, ladies and gentlemen. Again, Sterling Global Dragons, isang panalo na lang mga kaibigan. Pasok na sila. Papakilala ko muna siguro pare ko. Brody, si Poy ang gagamit ng Faceless Void. Anastasia ang gagamit ng Lich. Si Kuya Derek nagamit ng Bounty Hunter, ZK naman ang Center Runner, at si paring Eminem, kanyang mid lane, Templar Assassin. Of course, on the dire side would be the Sterling Global Dragon side. Macy Cute sa ating Draw Ranger. Nas Joe Mirana, Johnwell, ang ating Bane, Ranpo, Gyrocopter, and Kirits for the eye. Grabe, nagsuntukan na naman kagad. Question naman yung SGD. Sobrang galit. Sabi nila, eto, wala pang 1 minute, tapusin na natin kagad, tier 2 na tayo. Sumisilip na nga sa tier 2, diba? Sabi nila, teka na, tapusin na, ayaw na namin. Pag ito na araw, pag ito nakachingas ka ng araw dito. Naku, yan ang pleb. Yung araw na yun, pwede ka mag-altab eh. Ganun katagal yung duration ng stand niya. Pwede ka mag-my day. Pwede ka mag-tweet. Pwede ka mag-story. Pwede ka mag-gym muna. Gym ka muna. Push-ups ka muna pag tumama. Ito, Kuya Shin, best way para sa Brody dito, for me na manalo, wag silang masyadong agresibo sa laning nila. Kasi you have 2 passive supports. Semi-passive ang Lich kasi taga-sacrifice, taga-nova-nova. And Bounty Hunter, hindi rin siya ganun ka-active eh. Kasi right-click lang ang meron sa'yo and toss. And maybe Jinada sa early game. Maganda to, paring Manjino, para sa Brody. Tingnan mo naman. Nakadalawang bounty sila. Actually, umanap dito si Direk. Wala silang synergy. Pinakita ni Direk agad yung sarili niya. And pinagbabanatan siya ni Shanks. Again, naniniwala ako sa SGD. Tansyado nila lahat ng right clicks. Tansyado nila. And maybe ginawa lang din Kuya Derek yung version kasi gusto niyang mapunta sa kanya yung ibang damage nung Rocket Barrage. Oo nga. Kasi medyo masakit. Medyo masakit pag na-solo. So kailangan dalawa kayo. Tunay na support. So, 2-1-2 situation. Ladies and gentlemen, actually curious ako ngayon sa situation para kay Boy. They got the Bane, they also have the Draw Ranger. Actually, pwede pa rin kite strategy to, pero mas malambot clearly ngayon ang Bane if you compare it to the Ogre Magi kanina. Correct. At mas malambot ang lineup ngayon ng SGD, pero matakot ka kasi pare, tingnan mo yung course nila, 3 agility heroes yan. Nako, tig-iisang right click nila sa'yo, para kang binarena. Pare-parehas bumabarena yung mga yan eh. Oo, grabe rin mang asar si Kirits pare. Oo. Centaur na yung right click niya. Iniinda pa rin ni Centaur dito. Clearly, yung offlane natin medyo madedehado din. Habang doon sa bottom lane, may tulak na nagagawa yung membro ng ng SGD dito. Paano na naman nakakalamang to? Tingnan natin, Kuya Shin, dahil mabalik muna tayo sa top lane. Tingnan mo yung ginawa dito ni paring Bounty Hunter. Pulling. Ito yung tinatawag nating Shanks pull eh. Isa sa mga players na gumagawa nito, pare ko 2 mage creeps para dito kay Centaur Runner. Para lang makuha ng experience sa Centaur Runner kasi medyo hirap siya sa Ayo and Gyro na nakalaban. At least kahit papano, mapupush yung lanes towards him and he can get that early level 5. Pwede nga mga kaibigan. You got the Centaur here actually. Kaso nasan siya? Yun nga eh. Yung Centaur umangat pa. Ngayon pa lang dumikit sa may mismong sayang waves. May ibang creep waves actually na hindi niya nakuha yung experience konti lang, pero pwede na yan. Pwede na rin, good control pa rin on that one. Maybe checking din kasi mag-a-adjust din. Mag-a-adjust din pala yung membro ng SGD. Lalo pala pull yung wave nila. Ang gagawin nila, mag-jungle tuloy sila. Kaya sinilip din ni Zeke. Tama. To get that disruption, makikishare din sa experience. Yeah. And of course, the fact na lamang yung creep wave nung kabila, pwede kasing ma-deny din ni Centaur Runner yung mga creeps niya. Dito, pwede makalamang ang Brody dito kaibigan. Medyo alangan nila yung angle ni Boy, pero Johnwell is quite squishy naman. Yes. So, para to withstand that one. First blood para sa Brody, mga kapatid. Kapit. Mga kapatid, sakto, Brody sila dito, pare. ESPN 5. Swak. Sa mga ka-etimax natin dyan. Pasok mga kapatid. Ayos pa tayo dyan. Nandito si Direk pa rin. Staying here. They want to target this Draw Ranger. Grabe yung unang hampas, bash agad. Pasok na pasok sa banga. 2 kills para dito sa side ng Brody. Maganda. Maganda. Malayo kumpara dun sa game mo natin. 2-0 kaagad.
Para sa Brody dito. Ganun lang. Medyo nakampante balls. No? Yung SGD. Did not account for the Bounty Hunter to be more aggressive. Yes. Mukhang nakainom ng tubig. Paring shit. At nag-sentry na. Side ng Brody. Sabi nila, hindi na namin papaulitin yan. Pero nag-sentry nga sila dito. Here comes the slow on Januel. Mababash nga ba? Unfortunately, hindi nakuha yung bash. But the slow is there from the Nova. 2 more hits para dito kay Januel. Make that 1. May time walk yun. So talagang sure na rin yung kinilito ni Poy. Ganda! Maganda para sa Brody, no? Well, those leads, mabagal pa rin talaga, hindi ganun kabilis mag-steamroll lang, ang Faceless Void. Alam natin na. Pero teka lang, pero okay lang, kung ganito pa rin ang sitwasyon at sunod-sunod yung kills, forces the leap out, lilingon na lamang sa Eminem, Nasjo here. Kabisado ni Nasjo dito, alam niyang isang one hit na lang siya. Gamit Fairy Firing, gamit Salve, sulit na sulit. Pero ito, Kuya Shin, knowing na tatlo kasi yung sa side ng Brody dito, gusto mo makakuha ka ng kills kapag kugo ka ng triple lane setup. And yun yung pinakaunang pana na hindi tumama sa ating game, ladies and gentlemen. Unang pana mismo sa laro. And you could see that they are also spending, Brody that is, to land those sentries just to make sure na smooth lahat ng gank dito ng ating Gyro. Sabay dito ay ng ating Bounty. Gyro naman, with the Ioper dito, mukhang dadapa na rin ng Centaur. Here with the hits, all those blacks connecting TP. In din si Anastasia habang pasok din si Direct. Let's see, Jinada, go for the Ayo. Auto attack, 91 crits. 91 crits. Matindi yung crits. 91 crits. Boy na yung Centaur Runner dito. Eto ang TP. Grabe si Shanks dito, yung lane niya nasa tier 2 tower. Yun ang kaibigan. Oh, grabe naman yung tether. That's how it's done. What a play. Yung pump pick, di ba? Ankle breaker. Coming in from the top duo here of SGD. Meanwhile, Poy, I really thought mapapatay si Poy dito. May time walk yan eh. Pero alam mo, sa sobrang... Ay, pinatulog! Pwede ba? Silence! Walang silence, Besiwap. Okay, time walk lang. Time walkers lang. Ay, tuloy ang laban. Tuloy ang gera. I like it. 4-2, mga kaibigan. Kayo SGD, Kaya nila. Mali kayo ng pinasukan na liga. Alam nyo bang nasan kayo naglalaro ngayon? Sa Cavite. Sa Cavite kayo. Maraming bundok doon. Eto pa ako. Hindi nyo ba alam? Sa amin ang galing si Myong. Sa amin ang galing si Myong. Tandaan nyo yan. Desiwa. Marami nang natumba sa Cavite. Tandaan mo, naisusulat yan. Naisusulat yan. Sa elementary books natin. Nasa history yan. Nasa history. Eto, Kuya Shin, SGD, medyo ganda pinapakita din nila kasi knowing na, di ba, ang dami nag-rotate sa top. Pero teka lang, bago ako magsalita, nagkaroon dito ng patulog jutsu. Meron nga bang pana dahil wala. Buti na lang kamo may nakaharang na wagon. Setup sana yun eh. Happy nga eh. By the way, mabalik din na sinasabi natin kanina. Alam ng SGD kailan sila go-go. Sinubukan nilang ipilitin si Poy dahil alam nilang nag-rotate yung mga support sa taas. Pero ayun, another gera na naman. At mukhang maganda yung tempo na pinapakita ng Brody dito sa first 10 minutes na laro natin. That would, actually, buti na lang level 3 pa yung bounty natin dito. But this carries on. Lalo pa kapag nagiging available na yung track Dota. Naku and they're focusing on to Zeke. Lots of resources maybe. Buti na lang siguro ito yung strongest asset. Okay lang, full on flak. Yeah. Kailangan. Barrage, actually. Run po. Kailangan. They need that. Of course, parang Shin, kasi kanina, all lanes dominated by SGD. So kahit pa paano, at least yung Brody, lamang sila sa mid lane, lamang sila sa bottom lane, top lane naman yun nasa sacrifice. Pero which is actually mas okay naman. Feeling ko mahihila yata ng top lane dito yung lamang ng Brody kasi ang lakas ng Ayo Gyro eh. Ayo. Kaya nga Ayo Gyro yan eh. Ang lakas ng combination na to eh. Even if this is allowed, kailangan nila maka-open up maybe of level 6 dito sa Ayo Gyro. Sabay pasok si paring Poy, level 5. Hindi walang kronong kailangan. Auto-attacks lang ang puhunan. Allowed to cute. The slow coming in from Anastasia is real. Arrow binate, paglingon, Makate. Mula dito kay paring ay, nako, Mirana, kaka-level 6 siya lang sa kanya, kinas yung Chrono. Pumapana, sa pool ka na naman. Sakto yun din yung nasa kanta kasi Chrono Boy din yun. Sakto rin paglingon niya talaga. Straight into the right side. Pag lumingon ka, sa pool ka. Sa pool ka, araw ka, kaibigan. Grabe, iba pumana si Naso Jun. Ito rin paring Manjin, ang laki nung lead. So, lagpas 1K. Oo nga. Yung hawak ng Gyro ngayon dito. So kahit pala. Yeah, he got his full farm. He got his full farm. Kahit lamang, actually, baka maging maging no contest din or non-factor din. Oo.
Nasa ano na rin kasi ito, Kuya Shin. Yes, nananalo kayo sa ganks, pero iba pa rin yung map control na pinapakita ng Selling Global Dragon. Dota is not about kills. It's about paano mo kukontrolin yung mapa. It's about control, fulfilling your win conditions. At isang malaking win conditions dito ng SGD, hindi nga malaki, talagang primal na win condition nila ay itong Gyro Ayo, which is not shutted down. It's clearly paying off. Correct na correct. Dito tayo. At tapat na. Oy! Iba na naman yung setup. 5 seconds. Alt up ka muna. Yossi, my day. Yossi ka muna. Actually, nakita ko nga si Nastyo nag-by day eh. Another arrow. Yun yung nakalagay. Another arrow. Another arrow, another day. Another arrow, another day. Parang nakalista na yan eh. Matik, pag may nakita kang tulog, ilista mo na. Oh, double kill. Saan galing yun? Tagal, no. Sunod-sunod pa. Saan galing yun? Oh, grabe, indie films. Oo, si Anastasia, kaibigan. Yun ang pelikula. Indie. Kumbaga, hindi pa pina-level 6 itong ating track Dota. Tumama dito yung ating homing missile. Eto na, double TP, mga kaibigan. Stopping issues. Ladies and gentlemen, will the shutdown be completed? Also, Animem call down sa tatlo. And tingnan natin kung oo, ang sakit. Mga kaibigan, kaya ko mayroong bumaba na si Eminem. Venom, mukha namang patay siya dito. And you can see na si Ezekiel also follow up. Gyro is still alive! He's still alive! Or maybe not. One last hit there. Completed, mga kaibigan ni paring Derek. Pero at to what cost? Here comes Poy. Walang Chronosphere si Poy. Auto-attacks lamang na pinigil ang pana. Sa full ka na naman! My day ka muna! My day ka muna! Grabe naman yun. What a clash, mga kaibigan. Mula sa SGD, pero mukhang hindi pa tapos. Joke lang, tapos na pala. Tapos na. Oh my, paring Shin, kitang-kita sa replay. Kitang-kita sa replay. Kuya Shin, isang one hit na lang yung Ayo. Pero kasi isa Ayong Gyro combi eh. Isa combo. Isa combo and actually, Bobby, ang malala doon, ay nandun yung hila. Nandun yung hila ng lamang. Tignan mo, kung sino na nag-accelerate doon, draw ulit. Online na naman, parang hindi siya napitas. Natarp kanina dun sa sarili niyang lane. Even the Mirana is A-okay. Space created, Kuya Shin. Alam mo, napag-usapan natin kanina, pag nag-stamp smith yan, pag nag-stamp smith, ang una mag-initiate dyan, yung soup stamp. Pero nangyari kanina, Kuya Shin, nung nag-stamp smith, medyo pulado kasi si Kuya Setor, wala silang initiation stun. So, perfect timing para sa Gyro na iland yung kanyang ultimate. Lahat? Pa-super slow sila. Yeah, wala pang chrono, boy. Nakapag-mamba out yung Ayo, then pasok yung Mirana sa pana. Diyos ko Lord. Diyos ko Lord, daming pana dito. May illusions pang nakuha. Itong ating bro. At si Bro Ranger, naka-3 rate bands na dito, mga kaibigan. The Dragon Lance to, di ba? The Dragon Lance, so... Yapi, the stats Israel. And on top of the stats provided by that aura as well. 3 rate bands. Kasi ang yung Bro Ranger, habang tumataas ang agility, mas sumasakit, Papi. Mas sumasakit yung autos. Ang malala pa, syempre, yung ano rin, yung rate of fire. Yung rate of fire, ang bilis din, kaibigan. Good Poy here into the top. Chrono is available. Chain. Ayun. Frost Chain. Available din. Malaki to Actually, if a team fight breaks out, I believe pag nagkumpulan, Brody ang okay, pero hindi ganitong sitwasyon. Relocation. Iba pala. Kala ko may panang lalabas. Yun pala ang plano. Pagkapatulog, relocate. Pero mo pagkagising mo, may gigising sa'yo. Ganun. Pagkatulog mo, gigisingin ka. Gigisingin ka para, alam mo yun, para ayayain ka uminom ng sleeping pills. Papatulog ulit. Oh my God. Paring Shin, kailangan ng isang malupit na chrono dito ni paring ni paring Brody. Kaya ng Brody. Kaya ng Brody. Ang ganda nung tingnan. Ang ganda tingnan. Chrono na may chain force. Yun lang. Yun lang naman. Kumusta na ba sila Naya? Ito Kuya Shin mahirap kasi pag kailangan makrono niya lahat eh. Kasi pag hindi niya na-chrono, sabihin natin, hindi niya na-chrono to si Macy, yung draw ranger, igagas lang siya sa loob ng chrono. Hindi niya ma-chrono yung Mirana, papanain siya sa loob ng chrono. Hindi niya ma-chrono yung Bane, papatulugin siya sa loob ng chrono. So dapat lahat ma-chrono. Lahat ma-chrono. Lahat ma-chrono. Pressure, grabe. Kailangan magaya niya si Madam In Mercado, yung nagte-10-man chrono. Pati yung kampi niya, mako-chrono niya din. 10-man chrono.
Buti na lang nakakagalaw yung karakter niya sa Chrono dito. Arrow mismo sa center, pero makunat yan. Nagkabi ang Goom option. Ayun, pwede na. Walang backup pa. The auto attacks. Medyo payat, kaibigan. Track Dota. Okay lang. Chain Force! Oy! Wala ka ng lead. Ay, maglilipas sana. No, oy! Gas Dota. Sabay habol dito. Makunachi no Ipo. Bash mo! Bashik! Sige, yan! Pumasok, kaibigan! Jesse Bash! Para sa Cavite! Ay, double kill! Makakabitain nyo, pero nandito na ang isa blow combination! Grabe, Ayo and Gyro! Yun lang. Masyado kayong maasi. Yatarp yung Magdalo. Sinugod ng Magdiwang, mga kaibigan. Sinugod ng mga taga-kabi, grabe naman. Kuya Shin, masyado silang gumangster. They have to take what they can, really. Actually, nagulat nga ako, medyo late pa yung relocates pa nga doon or pagpunta. Pero maganda yun, I like it. Pero I like it. Okay na yun, dalawa. Kasi dalawang core yun, ha? Yung dalawang nagapana pa. Dalawang core, tsaka dalawang track Dota. Si ano yun eh, yung dalawang chikas na yan, yan si ate girl. Remedios! Si Remedios, tsaka si yung isa. Yung Kamanggani, Remedios, kaibigan. Kaya okay na yan para sa mga taga-Kapilenos. Kaso Kuya Shin, ang problema pa din yung isa Ayo, isa Gyro. Isa blow combination. Wala nang lunas to? Pero mo, hindi parang B1, B2 na yan eh. Hindi na maghihiwalay pa yan. Yan ang forever. Parang item na yan. Oo, yan ang forever. Yan ang forever. Yan ang forever. Bilang na nga, bihira magkaroon ng ganyan. Bihira magkaroon ng ganyan. Ito mo, lagi siya nang ka-holding hands. Hindi na nga umaatake sa Torre yung Ayo, wala siya pa rin. Wala siya pa rin. Ikot-ikot na lang siya, strolling. At grabe, tinan mo para siyang Lin Creme Spear sa paligid dito na ni Paring Shanks. Ang nakapatay doon, Kuya Shin, Brody, pero sino nag-push? Gravity. Yung Global Dragons, ladies and gentlemen. Let's see here, scouting out onto Jewel. They want to make a setup maybe, pero alam nila na malapit din itong ating Ayo Gyro competition. And there is the homing missile casted here. Huli ka, Eminem. Kung nanalo ka against Machine Gun Kelly, sa amin hindi. At tuloy ang laban dito. Cooldown, inabot at nahagip si Poy. Inaraw yata din si Poy. Nako, Nasjo po. Mga kaibigan, 3-0 mabilis. Grabe. Nagawa ng SGD dito. Isang mabilis, parang snap lang mga babili. Yung domination ng isa Ayo, isa Gyro combi. Oh my glove. Ano ba yun? Ang hirap? Well, they have the assets to actually come back into this game. That's what they can do. Ayun, mouse. Wala pala kasing mouse. Wala kasing mouse si Bounty. Masyado kasi kayong wala palang mouse. Nagdodota, walang mouse. Ang hirap nun Kaya naman pala. Wala kasing mouse yung... Sobrang hirap noon, question. Mahirap mag-Dota ng walang mouse. Yeah, but the next level play kasi yung bounty natin dito. Yun naman pala. Lumabas sa chat walang mouse na. Mouse. Ganon, no? So, yun pala mga ito, this time may mouse na. Ito na. Yung Brody pass na. Sige. Okay na yung mouse. Tignan natin ang kinaibahan paano mag-Dota ng may mouse. Kasi kanina wala. Naikabit na. Wala ring mouse yan, no? Wala rin mo palang mouse yung... Patas lang. Kaya pala, Patas lang pala. Parehas lang walang mouse. Si Janwell lagi napipitas, kaya pala kasi walang mouse. Oh my. Mouse pala. Wasad yata yung control para dun sa... WASD. WASD yung mapa. Ng ating bounty hunter dito. Hirap mag-Dota nun, tol. Walang mouse. The next level Dota. Paano ka lilipat ng mapa? The next level. Parang fighting games. Yun nga mga kaibigan. Again, we've already, kaya kami medyo makulit ng ganito. We already mentioned the win conditions here para sa Brody. Actually, hindi win conditions para makabawi. Kasi masyado ng lamang, masyadong overwhelming yung nagawang lead. And even stretch dito nila Shanks, yung Ayo Gyro combination, to the point na nasayang lahat ng lead na nagawa ng Brody onto the mid and even into the bottom lane, which is good sana. If they want to come back into this game, again, the setup. Walang iba, setup talaga. Anong nangyayari kasi dito, Kuya Shin, kapag if ever man may maling magawa yung Brody, napapunish sila ng SGD. Yun yung nagiging kulang sa team nila kasi hindi nila napapunish yung mga kills na nagagawa nila kanina sa early game. Yung mga parang ano yung kapalit, di ba? Chain ports has been used. Maganda yun. May mouse, nagka-mouse. Ayun naman. Ganon. Pag may mouse, iba-iba. Pag may mouse, yan. Matik yan. Okay. Advice namin para sa mga naglalaro ng Dota na nanonood nito, be sure na gumamit kayo ng mouse. Oo. Hindi ka makapag-Dota pag wala kang mouse. Well, may nagdumano dito for this case. Dito lang. Dito lang. At nice usage of the Chain Pros.
mga kaibigan, para dito sa side ng Brody, again, kailangan nila ng pickups. Kaya-kaya nila, Weshin. Bounty, Truck, Dota, Stampede kayo. Reserve that chrono if ever may papasok na gyrocopter. Basic na basic, set-upan nyo. Pag maganda ang setup, sure ball panalo. Pero ito, mukhang maganda rin ang setup dito. Tinan mo yung arrow, ini-scout na lang. Go for the Moonlight. Tama na. Scouting arrow? Scouting arrows. Actually, naging tor na dito yung ating Mirana. May Maelstrom availability. Okay, kumusta ang TA natin? Deso is online. Deso. Matagal pa yung Blink Dagger. Actually, the Blink Dagger would be massive. I think okay to. Pag nagka-Blink Dagger yung ano. Ayan! Mouse Dota! Ay, nako! Overkill. Pero okay lang. Pwede na yan. Para sa Cavite. Oo, para sa Cavite. Kapit mga Brody. Pero mo, Truck Dota. Kaya to. Pwede na yan. Napansin ko lang dito sa SGD, hindi sila mindful of the capacity ng Truck Dota. 3 pa rin na nakakaroon itong bounty. Hunter natin dito. 5 versus 4. Cooldown kagad na mabilis. Jungle is also from 3v5. Pero ang sakit pa rin talaga nila. Shaq sa Kiris dito sa may patalo-talo. Si Aning Nasyo. Hahabol siya sa may minion wave habang nasa gilid na lang din si Zeke. Ina ni Blink of an Eye. That would be 4 members. Make that 5. A complete ace with a mega kill for a triple kill of Ranpo. 5 kamote. Ang bilis, pre. Nag-buyback lang. Buyback lang yung ginawa ng Mirana. Tapos pagka-TP niya, yatap na lahat. Ang bilis. Isa ayaw, isa gyro. Isa gyro talaga yung cooldown. Bayad na bayad. Knowing na walang chronosphere yung... Oo, yun na nga eh. Yun na. Nagtaka rin ako yun. Sila George, sila Faceless George. Ba't tumiretso dun sa mid? Grabe naman. Oo, I mean, the numbers advantage is nothing without your big spells there. Oh my G, mga kaibigan, tinan mo to. Pro Ranger strat, Kuya Shin. Pero nasabi natin kanina, pero ito ang gas sa Chrono Toy. Wala siyang Chrono. Paano siya naging Chrono Boy kung wala? Leap in sa Mirana sa may Star Stall. Buyback dito para sa Spaces Boy. Pero wala nang pake ang SGD. There goes the hooks up onto 2, Kuya Shin. Zeke also has the Blink Dagger. Tries to blink in. Gets the stun onto Shanks. Hindi wala pang ang Tether in na gagamitin si Kirits dito. He knows that he's quite vulnerable. And I think, Brody, sige, kakapit kami. We'd still give this barak set sa may bandang taas. Zeke tries to go in. Mauhuli. Itong ating Ayo. Anong pambatet? Pamato. Yun na yung cooldown mismo with a homing missile used here against Emmy. Hindi na yata papaabutin pa yung homing dito. Pinasa na lang sa iba. On to Boy. Ganyan ka ba katigas ba siya? Dito naman sila Anastasia. Kasama si Derek. Habol kay Zeke. Swing sa likod. Punta kay Kirit. And wala nang Kirit. Shanks na lang ang natitira. 4 ang kalaban. Pero di naatrasan. Ina-Armalite, mga kaibigan. Grabe naman si Kuya dito. Kuya Shanks. Yapi. GG's goal. Ladies and gentlemen. Si Rampo. Yapi. Oh my, SGD, mga kaibigan, is going into the ASGS. Road to the Nationals. Finals. What a play. Yapi. Congratulations sa Sterling Global Dragons. Sterling Global Dragons. Malinis. Grabe yung pagka-TP ng Mirana, yatap na lahat eh. Nga eh. Well, that is bounded on the mistake of deciding to go engage. Yeah. Without having your Chronosphere. Pag-usapan natin to, Chronosphere yung pinaka-key factor para makakuha sila ng panalo. Kaso ang problema... It's more of a key factor than having a numbers advantage. Nagsimula yun for V5, pero talagang wala kung wala kayong Chronosphere. Hirap din kasi late makakakuha ng mga items, yung TA, yan yung Center War Runner. Yes, lamang kayo sa bottom lane, pero yung punish game yung nagkukulang sa Brody dito. Kasi kung lumalamang sila sa bottom lane, they could have pushed out the tier 1 tower. Totoo. Again, that's a draw ranger, hindi siya nakakapag-depensa kagad. Yun na nga mga kaibigan, and I feel like hindi pa nga to yung tough form ng Sterling Global Dragons. Okay lang. Actually, they could save that one. Clearly should show it sa finals. Yes. Sa ESGS, October 26 to 28 SMX. Yes. Yan ang dyan gaganapin ang finals ng Road to the Nationals. Well, mamaya na natin pag-usapan yung finals, Kuya Shin. Dahil eto na po ang PLDT Home Fiber High Speed Highlights. Itin sa atin syempre na PLDT Home Fiber, mga kaibigan. Pa-obserbahan natin yung mga moments here. Ayan o, Gucci. Gucci yan, oo. Diba? And of course, yung mga ganyan kasi sana you can transition into a push. Kasi medyo nalulugi itong bottom lane eh. Kasi di naman yung ginagawa ni na Kuya Shanks dito. Diyan na sila lumilin kasi alam nilang lamang sila. Yung mga ganitong pita sana, sakto may siege creep. Ang hirap. You could transition this to, well, pwede na nga dyan sa may objectives. And yung TP pala dyan medyo may ikli. And of course, this one, they can also get the draw ranger din nun kasi nasa 3-on-1 situation. Pero dito na nagkakatalo eh, the mid game.
I believe it would be a different story. Na-imagine ko kanina kasi sobrang lapit na. Makabili ng Blink Dagger yung Lanaya. Yeah. What Lanaya needs, at taas ng damage ng Lanaya is precision. This is big. Ito big fight to, Bobby. So, hindi na-stun yung Ayo kasi dito, Kuya Shin. Alayo ni Kuya Shin. At nag-miss din yung Oopstamp. Boy pa si Kirit dito. Oo, ang hirap nito. Tapos Ayo bumalik. Sumabog pa yung Ayo, nasilip dito ni nasilip ni Zik bago pa makompleto. Yeah. And wala pa silang mga skills dito. Tira may Mirana, level 9. Yeah. On this one, again sa level 7 carry. Hirap niyan. Pero sa totoo lang, parang Manjin, pwede pa sana eh. I would go to the Capitaneos here. Pwede pa talaga sana. Inaantay ko yung isang team fight talaga doon sa may bandang Roche front, no? Hindi pala. Yun yung naganap nila nagawa yung pick-off. Kung saan na-burn nila yung kung saan na-burn nila yung chrono. This one okay pa 'to eh. As in, hinabol pa nila hanggang sa dulo ng ating walang hanggan si Mixikip dito. Problema kasi after nang wala ng chrono, ano na next nyo eh. Yeah. Very dependent talaga eh. Tingnan mo man siya, kayang-kaya talaga na. Pero ito, tinan mo, pero hindi na nakita sa camera, mga kaibigan. And again, ito yung isang mabilis na pagdating ng Ayo and Gyro sa baba, rekta mid na kagad sila. Ganun yung good Dota game eh. Yes. Alam mong lamang kayo, basagin nyo yung tower sa baba, rekta mid tayo. Lamang na lamang tayo eh. Huwag na natin patagalin. I'm curious pa nga kung yan pa yata yung Gyro na wala pang BKB. This is, hindi na pinakita kung paano nagamit yung chrono, but this is the fight without any chrono. Two buybacks were burned, saka lang naka-TP, na late pa nga nang dating yung Bane dito. Unang pick up pa lang, relocate pa yung ginamit yata doon. And yeah, all is good, ladies and gentlemen. I mean, ladies and gentlemen, Sterling Global Dragons just proving themselves once again sa mundo ng Dota. I mean, congratulations to Brody for putting up a good fight. Naman. Yeah, alam natin, lumaban mga kaibigan. Pero sadyang may nasakop pa rin. Nasakop pa rin. Tanda mo na, kahit ano na nangyari, nasakop pa rin ang Pilipinas eh. Nahuli pa rin si Myong. Kahit ano nangyari, nahuli si Myong, nahuli pa rin si Myong, nayatarp si General, mga kaibigan. Namatay si Rizal. Dati, si Lapu-Lapu, nayatap din, naging isda. So, wala, ganun talaga. Well, ladies and gentlemen, of course, meron pa tayong natitirang laban. Pero for the overall brackets ng ating R2N dito sa Cavite, pakita natin. Mga kaibigan, you got Tamago and also Archangel. Isang natitirang matchup, best of 3. Mainit. May happy. Mainit to, Kuya Shin. Gusto ko to. Yan. So, again, dalawa yung a-advance sa ESGS. Sterling Global Dragons already advanced. At kung sino yung manalo dito? Sa Tamago versus Archangel, pasok na pasok. Sa ESGS. Kita-kits. Kita-kits. Merienda tayo dun. Mukhang maganda tong series na to. Tamago tsaka mukhang maganda to. Alam, I'm certain nakita ko na rin ang Tamago sa ibang qualifiers. I'm sure, I'm very, very sure though, na yung Archangel nang galing na rin sa ibang qualifiers. Clearly, itong dalawang team na to, kating-kating makapasok. Kating-kati talaga. Sino ba namang hindi mangangatim makapasok sa Road to Oo, Nationals? this is the biggest search for the best local esports talent syempre ng ating bansa. Ito ang The Nationals, mga kaibigan ng The Road to the Nationals. Again, The Nationals is the franchise-based, the very first franchise-based league ng Pilipinas. Kumbaga, in layman's term, pero ayoko nga sabing layman to kasi malaki talagang bagay ito, PBA. Mga PBA ng ng mundo ng esports. Ayan. So yun na nga mga kaibigan, once again, this is ESPN 5's Road to the Nationals. Kami ang inyong naging shoutcasters, Manjin and Shin Bui, the one for an eye. At kami ang inyong Manjin Bu Tandem. Magkita-kita po tayo sa susunod na series. Magbabalik po kami.
ibig sabihin ng Psycho, panglalaban mo dyan. Siyempre, of course, ang iyong replica na rin, na maganda rin early game aggression, napakalakas na laner nitong Bane. Medyo scared na ako sa kanya during the late game and the mid game na kapag naka-fiend script na siya dito, there's so much control coming out from Archangel. Yes. Sobrang compromise ng pwesto nila dito if they do go for the Bane. So, yun lang naman. But overall kasi, kaya mo i-contest yung Terrorblade, kaya mo i-contest yung Winter Wyverns and even the Shaker, the Nature's Prophet from Archangel. So they will push this out, Kuya Wolf. The illusions coming out from Terrorblade. Meron ka pang mga Treants sa Nature's Prophet. Pero medyo delikado ako dito kasi Nature's Prophet isa rin yan sa mga pwedeng magandang kopyahin ng isang Morphling dito, lalo na yung teleport. Considerable. Pwede naman. At least yung Archangel dito, nakikita mo na like you mentioned, gusto nilang gawin ito is mag-push. Terrorblade is a heavy pusher. Nature's Prophet for sure is also a heavy pusher. Tamago, meron na silang already 3 heroes. Wala pa silang wave clear na legit. Kaya nga siguro nabandito yung Pog na. So they will go for the puck. Pang-ubos lang din. Isang Illusory Orb, isang Waning Rift. Okay na, Gucci na sila doon. Pero parang semi-lacking pa din yung damage ng Tamago dito in terms of Ultra Burst, parang Wolf. So this could be a ban on the Lina mula sa Archangel kasi yun na yung huling piece of the puzzle for Tamago. Something like a burst like you mentioned. Zeus is also considerable to be banned here. Or the Puck can build a Dagon type Puck para at least kahit paano kaya nila kasi yung Winter Wyvern yung Nature's Prophet, kayang-kaya mo maubos kagad dyan. Kayang-kaya mo i-one hit delete kapag nahuli mo dito. Especially meron kang Bane na sinasabi nga natin na merong patulog. Yung setup ng Dream Coil dito ay maganda para sa Puck. Yep. A lot of good setups coming out from the Puck. There's syempre Morphling. So much damage that can be on the table. Medyo kulang na lang dito sa Tamago, isang hero that can take down towers as well. Na right-click. Yeah, right-click. Or poke. There's the Tinker ban. Katulad ng ating nasabi kanina. And Tamago are gonna go ahead into their last ban. Kunka maybe para sa Tamago? Kunka Invoker. I think yung Invoker na lang din. Consider nila ding iban dito. So Archangel can you definitely use it. So tingnan natin. I'm looking for another pusher din for Archangel. So hindi ako magugulat kung hindi nila ibaba nila mismo dito yung Lina for Tamago. Lina Inverse or Lanaya na to eh. Or Templar. Pwedeng Templar Assassin. Actually mid lane na lang ang kulang din ng Archangel dito kasi yung Tamago pwede pa nila i-adjust yung Puck, pwede pa nila i-adjust yung Morphling kung saan magli-lane. Tingnan natin mga kaibigan, Tamago is taking their time on banning out their last pick. Archangel banning the Tinker kasi wala rin naman sila pang huli. Kasi mapasok sa mga. Actually, they only have Shaker, the Wyvern, so 10 seconds left. For Archangel, this could well mean na yung Nature's Prophet nila is the offlaner. And ban nga naman sa TA. And this you go, open Lina for Team Tamago. Paring Lina. I think it's gonna be a Lina. Sobrang Kunka! Yeah. Again, sinabi natin, anong pang ubos nila ng creeps? Kailangan nila ng extra pa. There's a splash damage on the Kunka. Sinabi natin yung setup nila sa Dream Coil maganda. Meron ka pang OG. Saktong-sakto yun sa barko. Para sa Kunka dito. It's a good counter sa Nature's Prophet na din. X mark the spot. Kapag nag-teleport ang Nature's Prophet. 10 seconds remaining. Which leads me to Archangel. Ano ba yung mga tamang pang lane dito sa Kunka? 5 seconds remaining. Di ako surprise kung mayroong Huskar bigla dito, to be honest. Huskar o Invoker. But Invoker is much better para sa as a choice for them. Kasi, tingnan natin. Ursa! Choose your hero. So this is gonna be probably a mid Terrorblade. Off-lane Nature's Prophet. Yeah, this is mid lane Ursa. Okay. So they are aiming to get that mid-game aggression para dito sa Archangel. And maganda rin ang setup nila dito for Roshan. Yep, yung objective nila dito is pretty high. And I think yung Ursa nga itatapat nila dito sa Kunka overall because they want to force this Kunka out of the lane. And bihira na lang din yung mga heroes na kayong ganun. And that has been our smart picks and bans. Brought to you, of course, by Smart Gigasurf99. Just text Giga99 to 9999. Unlimited internet. Siyempre, 1 week yan, mga kaibigan. Medyo nostra ko dito early game Archangel. But if we reach the point where
masyado na malakas yung Kongka, masyado na malakas yung Morphling. Di na magkakaproblema. Kasi kahit pa sabihin natin lumakas yung Terrorblade, may sagot pa rin eh. That's a Morphling, definitely. So, that's a very scary thought. Tsaka yung splash damage ng Kongka, parang nakakatakot din kasi ang kunat na ng Kongka, mayroon ka pang armor mula sa Treant Protector. Kaya tingnan natin kung tama ba ang mga Nostra namin dito mga kaibigan. Let's go into the game. Dahil eto na po, ang last series for the day. Kung sino manalo dito sa ating best of 3 ay pasok sa ating ESGS. Papakilala ko muna sa side ng Tamago, Morphling, si DN, si Kep ang gagamit ng Kongka, BHM ang Puck, si Greens ang gagamit ng Bane, at si GRN gagamit ng Treant Protector. Sa kabila naman, you have Ares, ating Earth Shaker, si Chris, ang ating Terrorblade, si Paul, ang ating Ursa, si Boxy, ating Winter Wyvern, and Van on to the Nature's Prophet. Yes. Medyo nagkakaroon na konting disconnection dito from both of our teams. Technical pause lang tayo dito, mga kaibigan, para sa ating laban. So, paring Wolf, medyo sa tingin ko lang, medyo magdelikado ang Ursa dito kapag go siya ng isang early game Roshan. Kasi nandoon ang sneaky na Treant Protector lagi na pwedeng mag-abang sa Roshan. And there's the X-Mark na din na pwedeng pang-kite dito kaya Ursa. I think that meron siyang distinct na advantage dito, which is the Winter Wyvern. So pwede nyo kang tumulong sa kanya for sure. And they also have the Shaker. So it's all about warding na nun. After nun eh. Kasi parang, yes, while it's true na meron ka nga namang good initiation courtesy of the Treant Protector, the Kongka, it's all about vision for both teams. Vision game on controlling the Ursa. And I think that Archangel should also be aware of this kind of factor when they are gonna go for these Roshan attempts. Yep. So we're just waiting, ladies and gentlemen, para sa pag-reconnect ng mga teams natin dito. Mukhang mainit ang laban. Actually, yung Nostra ko dito is around 40 minutes unlike ng mga first games. Well, it all depends on the laning stage na nga rin siguro. Paring Kaisa. So it's going to be the Kongka mid so far. So we are seeing right now, dami niyang tango. Kaya niya rin kasi mang one-hit delete ng splash kapag nag-ultra late game. Oh, for sure. Pero ang problema niya, aabot pa tayo ng ultra late game. Tsaka, parang Morphling lang yung kayang right click sa side ng Tamago kapag sila na Winter Scrubs. So, walang dalawang carries for the right click dito. Diba? So, well, tingnan natin. Kapag umabot tayo sa ganong point, the push is real para din sa Archangel. Napilitan din yung Tamago kumuha ng mga heroes na kayang mang-ubos ng creeps dahil dyan sa Treant Protect, sa Nature's Prophet. Sobrang kailangan talaga ng wave clear na tinatawag natin when going up against this kind of draft. So, it's just natural for the team to, get the natural wave clears. Correct. You mentioned. Requirement yun eh. Mapupush at mapupush ka kasi kapag di mo talaga require. And you don't wanna be in that spot. Sobrang uncomfortable nung spot na lagi naka-show yung lanes against you. Hindi ka makaporma yun eh. Hindi ka makaporma, no? Kahit madami kang damit. Tama naman. Tama naman. Sobrang tagal na rin. I remember we were casting the first week. Doon nabuo yung praise na kahit marami kang damit, hindi ka makakaporma. And surprisingly, actually, isa sa mga nag-qualify doon is SGD, if you remember. Tama. Isa sila sa mga qualified na teams doon. And kung nagulat kayo, bakit nag-compete ulit yung SGD kanina? Well, they had to re-qualify kasi nga naman, nagpalit sila ng roster. Tama ka dyan. It happens. And at least na-prove naman nila na malupit pa din sila. Grabe yung game nila kanina. So, eto na mga kaibigan. Tayo po ay nagbabalik sa ating laro na ispatan, Kuya Wolf, yung Bane natin sa bottom lane by the Treants na nagmula sa Nature's Prophet dito. So, medyo semi-gets na ata ng Team Archangel yung laning ng side ng Team Tamago. Nagkakaabangan na lang po tayo ng first bounties ng ating laro. So, it's going to be a pack off lane. So, it seems Ares controlling the Shaker as well.
kanina napaka-successful with the Earth Spirit. Tingnan natin kung ano ang galawan niya gamit ang Earthshaker. Ito, pagbabantaan yata nila dito yung ating puck. Tingnan natin, Kuya Wolf. 2 seconds left para Looking sa for a ating stun. They're bounty. looking for a stun. Oh! Ang gandang fissure para dito sa ating Earthshaker. 4 bounties para sa Very Archangel. Mayaman. Fissure perfect. Fissure perfect. Tama na. Sure na sure yung fissure. Yep. Oo. So this is a big boost agad sa kanilang economy. Again, ang daming pera mo makukuha because of that. Uy, ito, nice block. Isa na grabe mag-fissure pala to si ano. Si Ares. Si Ares, parang protractor. Kabisadong niya. Kabisado niya. Samantala ito, ang napaka-importante na matchup while Courier, mantika na. Dire's courier Boy, has been killed. one hit delete. Isa sa mga pinakamalakas right click sa early game ay ang Trend Protector. Tandaan niyo. I think siya nga talaga yata yung pinakamataas. I don't know. I could be wrong. Ay ni ata eh. Could be wrong. Either silang dalawa eh. Kasi pareha silang brusco. Tamang right click. Mabagal silang matake pero sulit. Malakas yung damage. Oo, sulit extend. Kaya tingnan natin dito mga kaibigan. Medyo semi-good farm for the side of Tamago. Interesting yung ward doon sa bottom lane, parang Wolf. Sa side ng Tamago, that's a defensive ward. Yep. It's a sentry ward. Yeah, defensive Observer, oo. Defensive observer ward. Gusto nila mas batan yung runes, pero gusto nila makita kung may mag-rotate. Kasi easy kill yun eh. I mean, I think napanood din nila yung laro kanina na Archangel na laging umiikot si Ares on the Earth Spirit. Tamang rotate. And part ng movements niya is going through even yung ancients ng kalaban. So that's probably why they warded. Ward. Tignan muna natin dito dahil ang waveform ay kokonekta kay Bog C. And si Bog C ay mawawala sa ating mapa. So bawi lang din yung 4 na bounty runes na nawala dito sa Tamago for them getting that first blood. Parang Ngayon, ang tri-lane is gonna go in favor of the Tamago kasi nga naman, mas malami silang numbers dito. This is a 2 versus 3 situation. And ang taas nga naman talaga ng laning presence sa mga heroes na napili nila. Dread Protector, plus the Bane. Correct. Napakatay. And Morphling, at this rate, masakit na rin talaga. Yeah. Kung humampas. Tsaka sa ganitong sitwasyon na you have Winter Wyvern and Nature's Prophet, paano mo i-stun yung Morphling dito? Wala. So this is a free lane for the Morphling. Kahit na mag-ano siya dyan, mag-full Agi mode, wala namang mamburburst sa kanya dito. Si Van on the Nature's Prophet, wala pa siyang Wrath of Nature. So, how? Di ka alam. Very interesting na movements dito coming out from the Terrorblade na nagja-jungle siya. So it seems. Oo nga, no? I think nung kapag kakuha niya nung kanyang level 3, nag-ano siya agad. Diretso jungle, old school. Yeah, this gives some free farm dito sa Earthshaker, free XP na rin. I'm not sure kung ito talaga yung way to go, but seems to me na mukhang naging successful naman siya. Mukhang may plano, Kuya Wolf. Parang nailista nila sa blueprint nila na yung Earthshaker bigyan natin ng early game dagger. Pero speaking of Earthshaker, na si Ares, pinag-right siya ni BHM dito. He will pop that mango at makakapag-TP out siya pabalik sa kanyang base. Meanwhile, here in the bottom lane, si Grimms with the X and the Z ay hinaharas. Ni na paring Van at saka ni Bogsy, pero pulado ang Trend Protector natin. Nagpanggap na puno pero nahuli. Huling-huli ka doon at huli ka, boy. This is Archangel getting 1. For that, medyo nakapag-free farm dito yung pack kasi literal na wala siyang katapat. Was able to zone out the Earthshaker long enough. Enough para makapag-back siya doon. Tama. So, look at this. Look at Van. Sakit, no? Kakati na rin. Oo, di mo rin pwede baliwalain yung mga Treants na yan. At naman yung ginagawa ni Bogsy dito. Pulling in their creeps onto the side creep stack, mga kaibigan. Makakuha pa ng libreng experience at libreng gold dyan. Nagkakalituhan yung dalawang teams natin kung sino ang normally nila. Ma-action, Kuya Wolf. Masyadong ma-action sa may baba. Like you mentioned, wala pa silang focus far so far kasi nag-trade lang naman sila ng hits dito. Yes. And I'm still curious to see kung gaano kaganda yung Terrorblade dito from the jungle kasi alam natin generally yung mga jungler hindi na talaga effective. Oo, tsaka ang alam natin yung Nature's Prophet ang mas jungler kaysa yung Terrorblade. Pero tingnan natin dahil sa mid lane kinakalmot si Kuya Kiep. Oh, 2 more right clicks. Op! Ayun, kinalmot ni Kuya Paul. At mabubuhay nga po. Yes, he has the solve. He's got the solve. Grabe naman. Katulad na sinabi natin kanina, isang hero na kayang
kaya i-pressure ang isang Kuka. Yung damage na huli dito si Boxy. Actually, dapat cold embrace nga lang siya. Wala nang tumakbo dito. Pinatulog nga lang yung ating Nature's Prophet, and that is the Winter Wyvern down. Hindi nakatulong si Van kasi tulog siya the whole time. Grabe, mahirap talaga pag tulog ka lang. Oh. Ang aga nito, Kuya Wolf, level 4 on the Terror Blade. Medyo kakaibang strategy, ha? Na pinapakita ng side ng Archangel. So, in terms of carries, mukhang mainit ang bakbakan, Kuya Wolf, kasi lamang ang Morphling sa baba, and yung Terror Blade, libreng-libre sa kanyang jungle. I'm pretty sure it's not that. Kasi na-nerf talaga yung jungle. You get 20% less of the money. Na katulad na nakukuha mo pero before. Teka lang, Kuya Wolf, magkakaroon ng clash dito sa ating bottom lane dahil pumasok na ang ating wave 4. Pero kulado si GRN doon, tinamaan siya ng Splinter Blast, hindi na nakatulong kanyang DC. Oy, pinang-farm pa ni DN yung kanang adaptive strike. Eh, yun yung sinasabi natin. How do you burst the Morphling sa ganitong wala kayong stun sa baba? Well, at least they did get 1 kill. Yun naman yung mahalaga doon na tama yung timing nila with the Sprout. No way to remove that. Tapos kung tatry naman nilang lumaban, lalo lang sila mapapalalim. And that's a good retaliation kill coming out from Archangel. Support pa din. Support pa rin. Kesa naman wala. Tama. Si Ares is level 4. Gets a level 6 Gets pack. a level 6 na pack. Pwede siya all in itong pack. He has no mana. I don't like what I'm seeing. This is a jungle Terror Blade. Ko alam kung talagang ito ba yung pinlano nila, kung effective ba to, but so it seems hindi. Kahit pa sabihin natin siya may pinakamarami CS, ang baba pa rin ng kanyang overall net worth. Parang G. Tama ka dyan, pero mukhang magro-rotate dito sa ating top lane dahil ang pack ay overextending his welcome. Pero he has a short of 4 Kuka is on level 5 na nag-rotate na si Bogsy dito. Magkakakitaan si Grims at si Paul. Ayun yung nightmare natin. Matulog ka muna, pahinga ka muna, Kuya po. Yung natin kung pupunta siya sa main gitna. Dito naman ang Splitter Blast, so makakapag-out dito. Si Kip. Ang ating Kuka. Si Kip. Radiant are scanning. Hindi siya nag-X marks. Kasi pare, yung pinul nung Earthshaker ay kinuha din ni pare nga Terror Blade. Pero yung expert na spot natin para kay Van, mapapang bullshit. And automatic na yan kapag na-X-mark ka. Pag na-X-mark ka, yatap ka. Automatic na yan. No way to survive that, especially with the damage output na meron dito at namago. Terror Blade ay tutuloy pa rin sa kanya pagka-jungle ay don't know why. Baka gusto lang nila ma-secure yung maybe yung levels ng Terror Blade kasi of course napag yung Tamago medyo maganda ang kanilang laning. So ayaw din nila sigurong mahirapan ng Terror Blade in terms of gaining experience sa laro natin. Maybe. You don't get as much din kasi. Sa jungle no? Sa jungle nakakapagtaka dito. Pero siguro masyado siyang takot dun sa pack. Which is understandably kasi mababa yung kanyang HP. Magic damage is really the way to go laban sa isang Terror Blade. Tama ka na naman. Or maybe they just want to give the Earthshaker that early lead para makakreate ng place. So, bakit mo naman siya bibigyan ng early lead sa if for me? Yeah, iffy question for me. Kahit ako, hindi ko na rin alam. Pero it is what it is. Pero it is what it is. New strategy, may binalik na nila side ng Archangel. Dota 1 pa yan eh. Jungle. Jungle Terror Blade. At mukhang mag-rotate pa siya dito sa baba. Kukunin niya yung bottom side jungle. Ang tanong, nasa-stackan ba siya ng jungle? We don't know kung actually napag-stack sila. Kasi kung nasa-stackan siya, mas effective yung yung pagja-jungle niya. Yup. Let's see. Wala. Oo. I don't know, pero ito, mag-initiate sila dito kay Ares this time. Even tumitig the coil, nice by Fissure. It's an easy kill. Pero dito si Van, nandito na rin si Bogsy. Kaso wala silang pang-cancel itong TP na to. And that is a free Mamba out para doon sa pack. Nasabi mo to kanina, this is a free game, free lane para sa pack natin. At mukhang mahihirapan pa si Paul dito makapag-early Roshan, paring Wolf. Dahil nga ang daming control ng side ng Tamago. Meanwhile, in the top lane, nagkakaroon tayo ng ping mga Babidi. Here comes the stun, kami ang Boxy. Illusory all spin ng ating pack. There's the cold embrace on top of the lead seed na meron dito, mga kaibigan. Si GRN, isang malupit na splash damage para kay Kep. Meanwhile, the bottom lane, kinulong, finisher, but the Morphling is there for the right clicks. Mawawala dito si Mr. Bane. Morphling, tamang shift ng kanyang attribute. Tamang tulog naman dito.
ang Earthshaker. So hindi nila makuha ang Morphling. Good pick up for Archangel and Tamago also. Finally, pick off going in the way of Archangel for the longest time. Medyo close yung ating laban ngayon. Manjin, wala pang definite na nakakalamang from both teams. Oo. This is what we want to see in this road to the Nationals. Stalemate. Isang even first 10 minutes sa ating laro, mga kaibigan. Magkaibang strategies for both of the teams. Level 9 ang ating Pac at ang ating Ursa na tamang sakto lang sa kanilang pagdagang dito sa ating laban. Wala pa nagkakabasagan. Joke lang, nabasag na pala yung Torres sa taas. Mabilis. Oo, pwede nang sumama yung Pac. And speaking of Pac, where is he? The top lane. Speaking of mid, dahil wala tayo sa lane, nasa jungle side tayo, GRN trying to get that bounty road. Isang magandang figure para dito sa Earthshaker. GRN, ito ang TP natin. Pero sinet-upan ng isang magandang torrent to the barko. Pero nandito naman si Kuya Paul. Paul. Naharangan ng sarili niyang kampe. Naku, siya pa ata ang masiset-upan. Huli ka pero di ka kulong dahil betchin kayo. Sabi dito ni DN with the waveform na wala ang Earthshaker pero nakapag-ship siya ng kanyang strength type. Buhay na buhay siya dito. 1:1. Pac is here with the right clicks para kay Boxy. Wala pang ultimate. Hindi tumama ang torrent. Illusory Orb. Kakasabi lang natin. Besiwap. Illusory Orb out. X-Mark the spot. Splash Island. Where are you going, Kuya Paul? Try to run away. Malapit na ba kanyang ulti? That's a question. X-Mark. Nakahabol siya do. X-Mark sa spot. Ay, Torrent. Uy! Muntikan pa tumama yung torrent. Muntikan na nga. Comes po. Ito, nahabol pa rin. 15 seconds bago magkaroon. And there you go. Kanya enrage. Pero ito na. There's na siya. He will fall. Na-silence na rin dito yung Shaker. There's the Sprout. Pero katakas na lang. Echo Slam. Nahul na. Dodge yun actually. And Please will be there. Naulit Nature's Prophet dito. In comes the Kumka. Walang mana. But the Pac will still fall from the Fisher. In comes the Nature's Wrath. Medyo nasasaktan dito yung mga members ng Tamago. But they have to run away right now because of the Kumka. Na-delete na naman yung Nature's Prophet doon, Kuya Manjin. Medyo matagal tong laban na to. Tsaka yung Kumka medyo walang mana. Lumalaban na lang ng bad chipay ng Torrent. Tsaka splash damage. Muntikan pa tamaan dito. Muntikan pa tamaan ng splash. Si paring Earthshaker. Pero ganda ng vision niya doon sa kanyang sa laban niyang Thread Protector. Ang tagal ng laban na yun, Kuya Wolf. 2 minutes. Nagkabuhayan na. Umabot na sa jungle. At malupit pa dyan, Manjin. Sa sobrang tagal ng laban na yun, yung nag-jungle na Terrorblade, siya na yung pinamayaman. Nakakuha rin siya ng isang kill para ma-amplify pa yung kanyang pera. Oo. Overall, sa kaguluhan na yon, mula sa bottom lane paakyat, Manjin, ganun katagal. Parang prosesyon. Parang prosesyon. Nakakuha pa ng kill Terrorblade at siya na yung pinakamayaman. So, bali mula MOA hanggang QC. ang naganap. Speaking of MOA, kung sino muna mananalo dito, papasok sa MOA. SMX. SMX Convention Center sa MOA. Convention Center. Balita ko, nandun daw yata tayo. Kaya balita mo lang yun. Balita ko lang yun. Hindi ko aura si Kuya Manjin. Pwede naman. Pero tingnan natin dito. X-Mark the spot, Kuya Van. Sumakay ka na daw ng van, pauwi. Dahil grabe yung damage dito. Pinagkapasan pa. Slow down. Ayun na. Uy. Kulang. Pero yan tapat din siya dun, Wolf, kasi may Trend Protector, may mga Trend pa rin na pwede siya mas-flashan. Ito na ang sneaky. Muna tayo dito, Kuya Manjin, dahil nag-row siya dito si Paul, Kuya Paul. Natin kung makukuha niya yung sneaky Roshan na to. Mukhang nakakala tayong Tamago, Kuya Manjin. Gabi. Isang malupit na gabi. Pero may nag-ping. May nag-ping ng Roshan, paring Wolf. At ayun, free ages para kay Paul. Pwede silang gumalagala dito, paring Wolf. Doon yung actually target nila top lane. Might go for DN. Naku po, kung nagpakita itong si DN. This is bad. They can kill him. Tingnan natin. Ayun. Pero mukhang gusto niya ang Earthshaker. Pero joke lang. Nakapa-farm lang. So parang dito. It's Morphling versus Terrorblade. Parang good. Medyo present na sa larong. Terrorblade, ang nabibigay sa table is objectives. Pero ito, X-Marks, Torrent, both, everything, combo. Napaganda Sprout with their Winter's Curse. Para maligtas, hindi nila kita ngayon. There is the Cold Embrace to save sila ito. Sineta pa na stun. Echoes lang pa sa mukha. Naku po, huli kayong dalawa. Masyado kayo malalim. Chris, on a double kill. Meanwhile, yung Pac, tamang retaliation play. Tapos tamang gamit pa ng Dream Coil. 2-4-1 ang nangyaring laban doon. Pero hindi, yatap din pala dito yung mid lane ng side ng Tamago, mga kaibigan.
nagpanggap na Ursa. Nagpanggap na Ursa. Panggap ka lang. Huwag ka na magpanggap, Gap. Ayan na, si Paul pala yun. Hindi pala tama go dahil side pala ng Archangel. Pero napakagandang cold embrace, mga kaibigan. Sige, right click lang si DN dyan. Napalaban lang si Paul. Overgrowth to secure that kill. Si Aries naman na namumula dito. Back ang pulis. Ang ganda ng pagpupulis ni Pak dito sa larong ko, Kuya Wood. Sobrang commendable dito yung ating Morphling. I think na yun nga, nahuli nila yung Ursa. They did jump on the Ursa. They had a control. Meron silang feed script na nandun. And syempre, dahil meron silang feed script, merong Fury Swipes na nanggagaling nga naman dun sa mismo sa Morphling, sa Ursa. At nakakuha sila ng kill because of that. And that was really amazingly done mula dun sa Tamago. Yes, tama ka dyan. Knowing na lahat ng side ng Archangel ay nasa bottom lane, Tamago very quickly punishing the Ursa. At mukhang ipapunish pa nila si Kuya Van dahil naku, ikaw na naman ang target. Si Waptum ama dito, go ship na wala. Si GRM mabubuhay pa. May X-Mark nga ba? Wala. 14-9 paring Wolf. Tamago putting in the aggression. Dire-diretso, Kuya Wolf, walang tigil. Laban kung laban. And to think na yung nakakakuha pa dito ng Roshan is yung Archangel, yung aggressiveness nila is really paying off. Kahit pa sabihin na natin ang kailangan maging aggressive is the Team Archangel. Na may ages. Na may ages. And that is really commendable para dito sa Tamago. They're able to find very crucial picks around the map at lagi nila napipigilan din is yung Nature's Prophet na offlaner for Archangel. It is a core role, guys. So, ibig sabihin, isang -1 na agad sa overall firepower ng Tamago. Tama ka dyan. At saka habang ginagawa nila Kuya Wood, lumiliit yung mapa ng Archangel, which is kailangan sana ng Terror Blade para kasi nga nagja-jungle siya pero tingnan mo yung jungle side nila warded, mga kaibigan. Bantay sarado ang Terror Blade natin dito. Kahit yung Nature's Prophet hindi na siya makapag-push yung usually ginagawa ng Nature's Prophet. So early game ay napunta, mga kaibigan, sa side ng Tamago. Dito ang mga members ng Tamago. I don't know kung Shadow Blade na ba. Hindi dito Shadow Blade. Para sa Kungka? Maaga. Maaga at mukhang maagang Lincoln Spear dito. 300 gold away for that Lincoln Morphling. Ayun ako, nanakaw niya yung Terror Blade. Isang mabilis na push mo, men. Isang mabilis nga naman push. Tignan mo naman kung gano'n kabilis siya umatake. And syempre, meron siyang bonus na damage. 208 base damage para dito sa ating Morphling. On top of the attack speed na meron siya. Pero nawala. Nawala na, but it doesn't matter. I think this is still gonna be a push. Mukhang meron yata tayong clash dito sa may bottom lane habang pinupush ni DN yung top. This is BEM, BHM. Kahanap ng opening dito, Kuya Manjin. Ang ganda ng pwersa dito ng side ng Tamago. Alam nilang nagpupush yung Morphling sa taas. Let's force Archangel not to TP. Ayaw na ibigay ng Archangel tong bottom lane kasi pag binigay ba nila, lalong liliit ang mapa nila, Kuya Wolf. 4 na hero ang nasa bottom lane kanina na nag-aabang lang kung magkakaroon ng clash. And that's why itong ng Tamago is more built, I mean yung movements na Tamago is more built for the mid game. Kita mo yung mga movements sila, ang gaganda ng mga galaw nila. Ikaw Paul, gusto nang lumaban. Pwede niya maiiwan yung mga teammates. Kaso nakita siya dito ng Sentry Ward, Kuya Wolf, at ayun, Radiant lang. Radiant Courier lang. With the Yules. Sa Courier. The Yules. Medyo na-trap dito si Triad Protector under the Sentry. Ito, tinamaan ng Dust. He will definitely fall this time unless nakapag-OG pa siya dito. I like the OG, Kuya Wolf. Adaptive Strike para mapigilan na unti si Paul. Pero nandito si Aries with the totem. Ayun na, yung mga pasok ng mga kalmot dito ni Paul. Pero hindi siya ma-detect ng isang Sentry Ward. Tapos na rin yung duration nga naman. Dapat sila. But that is gonna be the bait down for the count. Medyo nagpauli dito mga members ng Tamago. Actually, medyo hiwa-hiwalay sila, Kuya Manjin. And ang daming confusing team fights dito para sa nangyaring laban natin. It's either go ba natin to, ang problema sa side ng Archangel, kulang yung kanilang control, kulang yung kanilang stun, hindi enough yung fissure dito. Maybe they need a dagger para dito kay ES or kahit yung TP man lang ni Nature's Prophet. Kaso ang problema nga, Kuya Wolf, bitin yung firepower nila dahil nga medyo napipitas yung Nature's Prophet natin in the early stages of the game. For what it's worth, yung ating Terror Blade dito is doing the best. Meron na siyang Manta style. Actually, sobrang yaman niya dito. He will be able to push the tower. And I like the discipline coming out from Archangel na
after nila manalo ng mga successive team fights, I like the push. Kasi alam nila na ito yung strength ng kanilang lineup. As soon as they can, gusto nilang tapusin agad yung mga Tori dito ng Tamago to make them famine as far as farm goes. Naku, nahuli dito si Bogsy. Go ba? Mukhang hindi. Tsaka parang biglang bumagal yung aggression ng Tamago dito after na mapush yung Morphling, yung tier 2 tower. Medyo nabasa rin actually ng Archangel. Sila pa nanlilito. Pero si GRN ay nang sa spot out. Sinubukan nila huliin pero napamali ng liko. Si Kuya Trend Protector. This is a good pick-off for the side of Archangel. 1k gold lead na lang ngayon ang side ng Tamago, pare ko. Top lane. You want to answer this Konka. Ito na, bounty runes na. 20-minute bounty runes na daw. Mapupunta sa Archangel so far yan. Tigdalawa sila. Unfortunately, malaki-laki yan, pare ko. Archangel will not get more. That is true. Okay. So, actually, nag-split lang sila, so even lang din. Medyo nag-stall ang laro natin. Kakaunti, Kuya Wolf. Ito na ang tempo na gusto ng Archangel. Ooh, how they found the Konka. Naku, they probably have the damage. Yan ang kanina pa nilang gusto gawin. Correct. Na may pasok-pasok lang si Ursa, pitas-pitas tayo. And maybe get the next Roshan na meron ng keso. Pwede mo ibigay sa isa pang hero. At tingnan mo, yung nagko-commit sa isang hero lagi, parang Wolf, 4 para sa side ng Archangel. I guess may emphasis na sila to alleviate the pressure. Oh, the Echo Slam! Ito yung pinag-usapan natin kanina. Initiations! Napakagandang snipe mula sa Archangel. Si Ares na naman, the playmaker for the side of Archangel. 474 gold na isang mabilis para dito kay Kuya Ares. And yun, ang Morphling kasi ang delik sa kanya. Kapag alam mo medyo lamang ka, magpupush ka. And the fact na ang Morphling ay mid-range hero. Lalapit talaga siya sa mga creeps niya. Very good point, Aring Majid. Ngayon, I think this is one of the longest Roshan na respawn time. Kasi may random, di ba? Wala 8 minutes, tapos may random. Hindi namin 1 minute 40. So, about 2 minutes on top. Yun yung Roshan, the next Roshan timing. Pero teka lang, Kuya Wolf, mukhang nagkakaroon dito ng X-Mark na spot. Ghost Ship, nandito si Chris, sinarangan niya dito si Kuya Kep, medyo pulado si Kuya Ban, habang nandun sa kabila. 4 na hero ang na-OG dito. Tumama, 3 siya Irishori or Benning Grip, pero yung 3-man Dream Coil para sa ating Puck. Pero nawala na kagad ang Bay, nakapag-TP out pa dito. Ang Nature's Prophet, nandito na rin ang Morphling. Ang unang target ay ang Puck. Kalmutin mo, best, sabi ni Kuya Paul, at walang napitas ang side ng Tamago. 2 heroes falling down para sa kanila. Buhay pa ang lahat ng hero sa Archangel. Napakagandang galaw mula sa Archangel overall. Unang-una, itong si Chris. I'm not sure kung ito yata si Bagyong Cirque. Sobrang ganda nung ginawa niya. Alam mo ba? Pero mamaya na nalahuli na dito. Morphling na naman. Just like that. Buyback mula doon sa Puck. They get a team wipe. Actually, not a team wipe. They get a team victory overall sa Clash. Tapos nakakompa sila ng 2 Tore. Napabuyback pa nila dito yung Puck. And this could even mean a push. Tignan mo naman, wala silang katakot-takot, Aring Manjin. Nasabi natin to kanina na ang bilis ng push ng side ng Tamago. Isang pagkakamali coming out from from Archangel, sorry, at isang pagkakamali para sa side ng Tamago, mga kaibigan, punishable. Sobra na punish sila dito. There's na akong kaboto, ang daming tinamaan. Ako po, meron nakapag-Sunder nga lang dito si Chris at si Cape. Ngayon, yan na. P-sure pa. Compromise ka na, Chong, at mapapatay siya. There is the Dream Coil, pero walang follow-up, Aring Manjin. 3-on-3 ang laban natin dito, mga kaibigan. 3 melee heroes. Masok si Paul dito. Meron bang kasunod na fake sure? Wala na. Dagger out, dagger in para sa mga tao, mga Bobby D. Na super stun. Si Kuya Paul, siya ang naiwan doon sa ating laban. Waveform in. Dito si DN. Oy, adaptive strikers pero walang stun. Manta Stylers to dodge. Manta Style dodge sila doon. Very nice. Idan mula kay Chris dito. Kanina pa, very commendable. Maybe mamaya doon sa ating BLDT Home Fiber high-speed highlights, makikita natin yung kung gaano katikas itong si Terrorblade. Kasi ang ginawa niya, imbis na takbuhan niya, imbis na mag-back siya para iwasan yung boat, nag-forward pa siya, nag-manta at ginangster niya. Ginangster niya yung Konka. Oo. Tapos, sabi nila, wala na tayong stun. Kasi may na-feint script eh. Wala na tayong stun. Sabi niya, don't worry. Don't worry. At pinatay na lang niya. Hindi na niya hinintay na magka-stun. Pinatay na lang niya yung feints, yung Bane mismo. Paano pa kaya pag nag-build si Chris ng BKB? Yun na. Dito sa laro natin. Anti-magic, anti-everything.
mag-aantay na lang talaga yung Tamago na mawala yung BKB na yun. Yeah. They might not have the time for that. So this is well played coming out from Archangel. Ang next na kanila secure, definitely Roshan. Roshan attempt mga kaibigan, tama ka, tamang setup na ng mga sentries dito. Again, pinag-usapan natin to, mabilis ang push ng side ng Archangel and commendable din yung mga Winter's Curse ngayon ng Winter Wyvern natin. Sobrang crucial, paring Wolf, ni Bubsy. Oo. Sobrang crucial nga naman. You know, sobrang importante na ngayon sa moment na to, paring Manjin, yung mga initiations from the back. I think sobrang importante kung na makakuha ng magandang 3-point. Yes. Itong si Bap, as well as yung timing. Kailangan nandun siya sa laban. Kasi kanina, medyo na-late lang siya ng mga 10 seconds at hindi na sila nakalaban overall as a team. Tama ka dyan. Every second counts. Every second lalo na counts, sa Dota. indeed. Kahit 0.5 lang yan, maglalaban yan, paring Wolves. Eto na, 25 minutes in, 8k gold lead, Archangel going in for the tier 2 tower. Nag-aabang na ngayon ang Tamago para sa next team fight nila. Sino ang mag-i-initiate dito, pare? Aegis and Chisto, pare Manjing. So hindi madaling laban to para sa Tamago, especially when the Ursa is this big. Tama. BKBs. Ito na, Metamorphosis. Meron na. Nagmaantas time na rin dito si Chris. Wala na siyang pakialam. Distribution of labor. Ayun o, Kunwari illusion. Kaso nagpakita yung isa. Pero tingnan natin mga kaibigan. Ayun, nalaman nila na tunay na ata to. Na silence, pinatulog. Yung barko, tumama sa mga creeps, mga Babidi. Na-stun siya. Oh, pero merong Aegis. Tumama ang fissure dun sa tatlo, mga kaibigan. It's time to push. Sabi dito ng Archangel. Echoes tama Jama, walang tatamaan. May Dream Coil, napasandoy pa dito. Unang target ay Dream Protector, walang OG na magaganap. 24 seconds sa kanyang death timer. Napabuyback siya, napatipi na, napag-sprout pa kahit saan wala. Naku po, sino natulog ng Winter Wyvern? Nice fissure. Ang ganda ng fissure dito. Kalbot. Para kay Mr. Paul, Illusory Orb doon sa kabilaan pa. Sino mamamatay? Patay ang Dream Protector. Oh, Morphling under the Ghost Scepter. Oh, 2-man turret. Splash Island. Yatak si Paul. Double kill para kay BHM. Illusory mo pa. Triple kill ka na. Mega kill pa. Tamago surviving that potential endgame. Yep. Mula sa Archangel, pare ko. The biggest mistake dito, I would say, from Archangel is they were very creative. Masyado silang creative doon sa kanilang pagkaka-initiate dito. Kasi, nakita natin, maganda yung idea nung ating Terror Blade. Ito na uli si Bogsy. Like, not likely to survive this one na naparaming members dito ng Tamago. But going back dun sa kinukwento kanina, parang Manjin, ginamit niya, yung hiniwalay niya yung kanya, pati yung Manta style, pati isang illusion, kunwari nyo nasa likod, tapos naka-forward yung tatlo. Nakakala niya malilili niya yung Tamago. Ang medyo na misplay niya doon, lumayo yung mismong hero doon sa isa pang illusion. Tama. Kaya na-reveal na illusion lang yun. Kasi, again, yung illusions, nagiging metamorphosis form lang sila mga chong kapag malapit sila dun sa main hero na naka-metamorphosis. Second mistake, I would say, is si Chris, masyado siyang nag-min-max na kanyang cheese. Bago pa siya, actually, nasa kanyang Aegis eh. Naka-metamorphosis muna siya, and pagka-respawn niya nung Aegis, I mean, na masyado niyang min-max, napatay siya nung Morphling. Pagkabuhay niya, wala na siyang meta. Lamang pa yung Morphling bigla, kasi yung Morphling, siya yung may naka-meta. Ibig sabihin nun, masyado siyang gumangster. Ang problema pa, Kuya Wolf, maganda ang plano, pero bitin sa execution. Nagkamali lang sa execution. Creative nga. Tama ka nga naman talaga. And masyado ding inuna ni Ares yung Echo Slam niya dito to get the Morphling. Nakita natin kung paano na-dodge ng Morphling yung mga Echo Slams. Inaabangan din kasi nila eh. Alam nila ang plano. Pero tingnan natin, round 2. Sino kaya mananalo mga kaibigan? Here comes the tulog. Wala pa pong magaganap. Set up pa lang sa bottom lane ang side ng Archangel. Very nice sleep. Alam mo yung mga ganong microplays, kahit pa sabihin natin isang patulog lang sa Shaker, ang laki na actually nung na-save nun para sa Tamago. Kasi yung Tamago, sobrang scattered nila. Hindi sila fight ready. Meanwhile, yung Archangel, naka-group up na sila. So kaya nila makakuha ng kill. Very nice sleep coming out from the base. Tama ka dyan. At ayun, ito yung sinasabi natin. Raining Grip, Illusory Orb, Splash Island. Pero nako, na-feature yung Kungka. Meron pang kasunod. Yung mga ganun yung mga crucial thing. Ay, ito na nga. Sinabi na nga natin. In-expect ditong Winter Wyvern mga kaibigan. Pero may Winter's Curse para sa Kungka. At ang Kungka ang unang target. Pero napakanggal patulog para kay Grips. Metamorphosis BKB. Echoes naman ang tatamaan. Napayun sa pack. Pero pulado dito. Ang Dread Protector mula sa gilid. Sino ang target na Morphling natin? Buhay na buhay. Pero si Paul ang pumasok. Kalmot, Chiwak. Ghost Scepter si DN. Walang nagkapatayan dito. Si Gep ang next target. Totem, dagger, right click, may vision pa nakasunod, meron pang kulong. Sino natulog dito? Si Kuya Paul, habang ayan, one-on-one with the great one. Morphling, napitas. Dito mga Babidi, si Terror Blade, si DN ang natira. Ikaw ang next target, Morphling. Pero Morphling, strength,
type mechanic. Buhay ako with the stun. Meron pang meron pang haba ng haba rush. ng laban. Ito na si Puck. Meron Fisher na magdapat ng 3-man waning rift. Stops them on their tracks. At mapapatay yata dito yung Nature Storm. It's gonna go down. Puck, nakahanap pa. Ayun na burst down na. Na-shotgun sa mukha yung Earthshaker natin. 4 na patay dito sa Archangel at nagkahabol pa rin ng Tamago. Naming 5. My goodness, napakaba nung laban at ang daming nabato ng Archangel. Pero ang problema, Manchin, wala silang nakuwang kill na crucial enough to get the kill. Sobrang gigil nilang patayin si Morphling pero hindi nila nagawa. Grabe, Kuya Wolf. Nagkaroon din ng misplace doon kasi hindi nila alam, after ma-fisher yung Kungka, i-go ba natin? I-winter curse ko ba to? Enough time para sa Tamago to get the sleep of the Kungka. Hindi nila na-first kagad. And yung Morphling, patience is a virtue. Waiting for the right opportunity, right moment at the right time to go for the waveform. Tamang kopya sa Terror Blade. Nagpag-go Scepter pa. Tapos nadala na yung kanyang Ethereal Blade. While that happened, kasi tagal din yung laban. Nakakuha siya bigla ng F-Blade at naka-turn around na nga dito yung Tamago. Another fault dito for Archangel is that hindi nila na-maximize yung BKB timings nung Terror Blade. Kasi ang nangyari, Tamago well-played doon sa pagpapatulog, doon sa Kungka, kaya nakapag-survive pa. And yung BKB wasted for the Terror Blade. And right then and there, dahil nga naman nakakopya na ng Metamorphosis dito yung Morphling, talaga na ma-out-micro sila doon. Tama. Sobrang solid din ang patulog dito ni Kuya Grims. It is acting like a secondary Ghost Scepter para dito sa side ng Tamago. Kasi ayaw mo rin naman matulog ka sa Clash pag inatake mo yun. Yep. Now, although meron pa ring distinct advantage dito yung Archangel dahil doon sa push na sa top na equalize na yung net worth natin. Kanina lamang ng about 6K yung Archangel but the big swing, actually almost 10K yung kanilang kalamangan. But because of those two clashes na naganap na hindi sa favor nila, nakabawi na nga dito ang Tamago. Tablado pa rin mga kaibigan para sa akin itong laban na to. Ang ganda ng mechanically gifted itong dalawang teams na to kaya tumatagal yung laban natin. Ganda ng match dito. Ang nangyayari lang ay microhan. Siguro after the left jab, biglang magra-right jab yung kabila. Pag na-uppercut ka, biglang swing naman sa harap ang dito. Ang isang team, eto na ang pasok mga kaibigan. Does in the wind, na silence dito ang Threat Protector. Pero may patulog na naman. Saan ka pupunta? Makakapag-OG pa ba? Mukhang hindi na. Pumasok ang back dito with the silence. Naku po, napadagon pa siya. 41 seconds in the timer ng Threat Protector. Mga Bobby D, eto na ata ang gustong push ng Archangel. This time, magtitipid na yung Archangel. Hindi sila basta-basta magbabato ng kanilang mga skills or gagamit ng kanilang mga items dito. They still have Metamorphosis and BKB up and available para dito kay Chris. Tipid muna, tipid tips. Magtipid, but they will lose their creep wave. Ang dami, ang bilis maubos dito ng mga kanilang creep wave, of course. Dalawang Terror Blade, nakopya na kagad ng Morphling ang Terror Blade dito. And they will just back down. I think they're just gonna wait for the third Roshan na medyo malapit na rin. I would say about 1 minute, tapos additional 3 minutes. So, give or take 4 minutes bago makabalik yung Roshan dito. At saka sa tingin ko, paring Wolf, yung mga ganong pitas yung kailangan ng Archangel pa. Isa-isa lang, pa ganun-ganun lang. Pero tingnan mo, ang dami nilang ginumit doon sa Trend Protector pick-off na yun. Well, actually, wala naman masyado as far as crucial resources go, Manjin. At least meron pa silang BKB, meron pa silang Metamorphosis. Yes, they did commit a lot of skills, but that's fine. Matagal lang talaga. And to be fair, Tamago is gonna be pretty happy with that kasi nag-respawn din naman itong si Threat Protector. So, essentially, wala rin lang din nangyari. Yeah, nakapush lang ng tier 2 sa baba yung Archangel. They are Gucci indeed. Aghanim Scepter siguro ang isa sa mga pwedeng item ni Ares dito for the Earthshaker to maybe just get the Morphling ng mabilis. Gigil na gigil siya sa Morphling lagi. Let's see. GRN. Sobrang value ng Gem and Quelling Blade dito. Pang-kontra. Pang-tanggal ng mga wards. They are planning to go onto the Morphling sa top. Alis na dito sa Morphling. I can feel na yung Archangel, iwasan na nila yung isang mabilis na push na 5 silang sama-sama. Kasi they can use the teleport mula sa Nature's Prophet to push out other lanes.
Kasi nangyayari, nabubuhay din kagad yung Tamago. May silence ka, may tulog lagi. Yung tulog lagi yung nagbubuhay sa kanila eh. Meron pa, yung may living armor pa. So, hindi rin sila makapag-burst kagad, parang Wolf. Long drawn team fights. Oo. Yung mga bagay na hindi mo rin gustong mapunta. Oo. Well, tsaka yung mga ganong klaseng fight, yun yung mga fight na hindi ka makaka-TP. So, if ever man nandun yung Nature's Prophet sa bottom lane, nasa mid nangyari yung clash, iiwasan lang ng Earthshaker na yung mga kalaban, ipa-TP niya dun sa bottom lane. Mga ganon lang. let's see. Well, tingnan natin kung yun ang plano. Malapit na mag-respawn yung Roshan though. I think this is just a minute or so. 30 seconds na lang, mga chong. Mag-respawn na yung Roshan. And obviously, both teams don't know that yet. Pero magkakaroon na kasi ng mga summons dito. Si Archangel papunta dun sa Rosh Pit. So, ibig sabihin, pwede nila mas-scout to as soon as the Roshan is gonna respond. So, malapit na. And syempre, Tamago, ayaw nilang ibigay yan, paring Manjin. Oo, kasi that's the third Roshan of the game na merong refresher shard. Pwede nilang ibigay sa Shaker, pero I think na mas magandang ibigay siya sa Terrorblade para dalawa yung Metamorphosis. Double Metamorphosis is great. Oh! Uy, okay. Ang may ganda ng Yules! Ang ganda ng Yules! Huli ka, boy! Huli ka, Bounty baby! rune pa, Chong! Huli ka, Betchin! Archangel Ares with a beautiful Yules. Makakuha pa ba sila ng even more? GRN survives that one. Wala actually nga detection coming out from Archangel that time. And actually, kung may detection sana sila doon, Yatap din yung Dread Protector. Gem pati yan. And this opens up the Roshan. 50 seconds without the Conka. Meron siyang buyback. So, Tamago, they absolutely know na tinitik na yung Roshan ngayon. Question is, are they gonna buy back on the Conka if they want to defend this? Mukhang ayaw na nila i-resto, Kuya Wolf. Kasi kapag natalo sila dito, possibly tapos na yung laro. So, free Roshan, mga kaibigan, they will just defend their base and hope for the best. Like we mentioned, Refresher Shard, mapupunta dito kay Chris. I think that is the most logical na thing to do for Archangel dahil double Metamorphosis. Double BKB rin. 2 times the BKB. Sunder is also, you know, one of the factors, pero medyo mabilis lang din na yung cooldown niyan. But this is a very scary Terrorblade already. Kulang yung wave clear na dito. Actually, nagkamali pa ng Dagon dito si BHM. Eto na, Metamorphosis Part 1. Inista na siya dito, mga kaibigan. First kill coming out from Bane. Illusory or pang-upos lang. Pinatulog pero wasak na kagad ang tier 3 tower. X-mark the spot. Ay, nandun na din. Sa mampa ng Ghost Ship. Tandaan natin na Aegis to. BKB, bahala na kayo sa mga buhay ninyo. Magbabasag na lang ako dahil hindi na makapag-defensa ang side ng Tamago. GRN nag-aabang sa kanyang OG pero kita siya na Eye of Scadi na Pishur. Pinatulog, mga kaibigan. OG is real. Tumama dito sa Winter Viper. May recoil pa. Ayan, adaptive strike. Yatap ka, boy. Huwag babalik ng Morphling pero basag-basag na. Oh, the Echoes lang para dun lang sa Morphling. At pero actually, kung yung target dito ni Terrorblade na infeeble siya at na-disarm, hindi siya makatake ngayon. Medyo nahuli dito si Kep. Naku po na pag-Sunder pa para baligtas yung tropa niya. Refresher Shard. Ayaw na. Meron pa siyang Sunder. Again, guys, pag ginamit ito, pati na be there. Hindi niya nagamit, Hindi niya nagamit pala. Hindi niya na shift actually. Nagamit niya ata. Si Paul na natira dito. Hindi pa basag ang melee rocks. Lumalabang pa rin ang side ng Tamago. Gusto nilang kunin si Kuya Paul. Ito ang para sa pack. Lumalaban lang si Paul with the Fury Swipings. Pero ayun ang Aegis, mga kaibigan. Adaptive strike. Nandito si Mr. Eri sa kabila. Wala siyang mana. Ginugo siya ng pack. Yung cameraman natin zoom in na. Hindi niya na alam saan pupunta. Pero si Paul pala ang next target. Nice adaptive strike. 4 second stun. Pero lalaban na lang si Kuya Paul with the rage mode. 1-on-4 situation. Ang kunat mo, bes! Ang kunat niya, pero hindi siya tatagal. That is gonna be another day na magsusurvive dito yung Tamago with the Aegis. So I think, yeah, double Sunder. I think he made a mistake. Baka na dalawang beses niya magkasunod na nagamit yung Sunder. Unfortunately for himself. Or, I think he used it on one of his teammates. Sa kampi niya, sa Ursa. Oo, sa isa sa mga teammates niya. And unfortunately, yun nga, mauunaan sila doon. What a fight! What a fight indeed. So much damage dealt by the puck. Dahil dun sa mga Dagon. And this time, nagkakaroon na ng dilemma Archangel. Hindi rin nila... Aegis, Cheese Roshan, kulang pa rin. Hindi rin nila kasi mahuli yung puck. Dahil kulang din yung crowd control. Sa side ng Archangel, ano lang ba meron sila? Echo Slam, Fissure? Unlike Tamago na ang dami, Kuya Wolf, ang dami ng pandil sa illusions, sa mga units.
I think yung Winter's Curse din hindi rin nagamit dito kanina sa laban. That's a big majority of their setup. And yung Echo Slam was only used on one. It looked to be promising. Mukhang mapapatay nila yung Morphling doon, but unfortunately walang follow-up after that. And the Morphling was able to stay alive. Yeah. At napatay nga naman, nakapag-turn around pa sila doon. So, mapapaisip ka na dito if you're Archangel, what is the next play? Ano yung next play natin dito? Kasi nauubusan na tayo ng tricks up our sleeves. Tingnan natin kung meron silang plan Z. Lahat na ng letra sa alphabet ay naubos na nila. And of course, ang tagal din nilang chinepi-chepi yung Trend Protector dun sa laban na yun na pinapatulog lang. Tulog lang talaga yung katapat eh. Kasi hindi makaka-normal yung Ursa. Hindi makaka-normal yung Terror Blade. Sinong papasok? Yung Earthshaker naghihintay ng Echo Slam. Alangan naman din yung Winter Wyvern. Eh yung Winter Wyvern, taga-Cold Embrace lang din. Kahit si Van na Nature's Prophet, hindi niya rin manormal. So ang tagal nilang ini-invest yung isang hero na natchachani na sila ng pack sa likod at natchachani na rin sila ng morphing sa gilid. Surprisingly, Tamago developed ways to deal with the Terror Blade by itemization. Una, ginagamit nila yung Disarm doon kay Chris. Pangalawa, they have this Enfeeble. It's not an item, but it's skill coming out from the Bane. Correct. Na lagi lang nakatambay lang doon kay Terror Blade. So kahit pa mag-metamorphosis siya, minus damage. Minus damage pa rin. Hampered pa rin yung overall damage output niya. Maganda pinapakita. Actually, kahit sino man na manalo dito, Kuya Wolf, sobrang deserving yung spot. Sorry, sa ESGS 2018. Game 1 pa lang po to, mga kaibigan, ganito na ka-intense. 40 minutes. This is the only, sabihin na natin, only close match. Oh no. Na-dust. And see, that's the gem. Oh no. Well, cooldown na rin ata yung gem, so pwede siya bumili ng isa pa. O yung pula din, Morphling. Morphling is very low. Doesn't have the mana. Wala siyang mana pang TP. At wow, Chris. This is a buyback though para sa Morphling, mga kaibigan. Chris. How the hell hindi siya nahuli doon? That's very questionable. Now, nahuli pa nila. Echo Slam sa mukha pa tayo. Yung back instant buyback mula sa kanya. This is a disaster para sa Tamago. Ngayon lang sila nag-iwalay, paring Manjin. Ngayon sila nahanap dito ng Archangel. What a timing may buyback yung Morphling, may buyback yung Trend Protector. Mukhang maghihintay na lang yung Trend Protector dito ng segundo. Splash damage. Okay, eto na ata yung gustong push. Pumasok si Paul dito with a Calmot, mga kaibigan. Metamorphosis. May Echo Slam ba? Wala. BKB pa na kay Van dito. Naku po, yung Morphling kaka-buyback lang yan. Wala na din yung kuka. Wala siyang buyback. Babi di. Basag na ata ng Archangel itong mga rocks na to. Basag na nga, Kuya Manjin. There's no more Kangka, no more boat, ibig sabihin nun. At syempre, majority of the control of the Tamago, pati na rin nga yung Ram. At ito si Paul, sabi niya, wala na akong pakialam, isusunod ko na lang sila, kayo na yung mag-push. Nice enrage usage by Paul. And now nahuli pa yung Morphling, he has to back away instantly. The puck is yet to be seen. Hindi pa siya makahanap ng tamang pwesto dito, kaya Manjin. Oh my, dinaan sa hiwalayan. Oh, Winter's Curse! Oh no! Pero ang ganda na patulog. Ganda na patulog, Bobby D. Tingnan natin, pumasok kapak dito with the Dagon. Na version dito ang ES, pero wala siyang buyback. Oh no. Nandahil sa pitas, hiwalayan jutsu para dito sa side ng Archangel. Nakuha nila yung Mega Creeps, paring Wood. Ito na, Mega Creeps na nga. 3 versus 5 after the buyback from the Shaker. No more Metamorphosis. Archangel, medyo nag-fake back sila dito. Kunwari lang! Joke lang yun, pare! Huli ka na naman, Morphling! That is 120 seconds without the Morphling. Tapos ang Dota 5. Wow! What a game! What a game indeed. Divided we stand. United we stand, divided we fall. At sobrang totoo yun sa laban na to, paring Manjin. Unfortunately, unang napitas ang Trend Protector. Then nagulat tayo na mumula ang pack. That was one-on-one. Morphling yun. Morphling versus Terrorblade in the top lane. Yun yung hindi ko... 1v1 yun. Yun yung gusto ko malaman kung paano nangyari. But overall kasi magkakahiwalay din sila. That's the only reason kung bakit nagawa ng Archangel is because yun nga magkakahiwalay sila. But I think we do have our high-speed highlights brought to you by PLDT Home Fiber. Tingnan po natin, mga kaibigan, dahil sobrang lupit ng laban, napakaraming highlights para dito. Sa laruan natin. This is the first 5 minutes of the game. As we can see, Tamago is dominating every lane. I think this is not gonna be a kill, no? Magandang juke. Ito yung matagal na laban. Masyado silang naghabol. Yata ako dito, Kuya Manjin. Nakapag-region na dito si Paul. But there's the X marks. And
Ito yung team fight na umabot ng 3 minutes. Dito nagsimula nag-turn around yung game, paring Wolf. Kasi habang nangyari po to, itong specific highlight na to, space created para sa Terrorblade natin to go on top of the network graph. Second place siya ngayon with 4.7k, but dahil nga naman nakapatay siya dito, nakapatay siya ng isa dito. Nakakuha siya na bigla yung umangat. And he is now top of the net worth. Ito yung sinasabi kong very decisive gangster mode mula kay Chris. Ginangster lang niya, literal. Hikong ka. Napakaganda. There's the free script. Ito, nag-feed script daw siya. Wala silang stun. Sige, right click na lang. Right click kita sa mukha. Tapos ito, gangster. Gangster mode, buhay ng gangster. Gangster mode talaga. Masyado makati. And syempre, Paul gets that stun. Ito, this is a lost fight, I believe, by Archangel. Ito yung nagkamali siya. He showed na illusion lang yon. This is one of the mistakes coming out of Archangel. Nakita, nalaman, ayun pinatulog. Dito tumagal ang gera. Ang ganda ng patulog dito. Nag-pop yung Aegis. Wala pang echo na nangyari dito, paring Wolf. Inabangan din nila Yep. Dito, ikaw Slam, napakaganda. Kabisado din yung galawan dito ng Archangel. They read it like a book. Unfortunately, hindi pa enough yung firepower din nila kasi para totally mabugo dito Archangel. Well, Archangel did have a lot of resources to burn dito. And it's really looking like Tamago can come back mula sa nangyaring laban. Ang daming resources na ginawa ng team Archangel dito. Tama mo, ang gaganda ng pasok ni BHM dito lagi. With the Dagon, kayang binaburst niya yung ES. Minsan nga, Winter Wyvern binaburst niya. Ito, isa sa mga magandang team fights din. Very good team fight. You have to watch out for DN Morphling dito. To, man. This is Morphling's game. And even the Buck, 3-man Waning Rift. And he chose to go for the Nature's Prophet habang nagtatago sa puno dito si DN. Napakagandang patulog din mula kay Grims. And syempre, dumating na nga yung F-Blade and Shotgun combination. Morphling pa nga, nagbalik pa kasi Morphling bilang Ursa. And this is the ending fight naman. Yes. Kung saan talagang tinapos na. And that is gonna be GG. Well played. That will be our PLDT Home Fiber high-speed highlights of the game. Hatid sa atin ang PLDT Home Fiber. Paring Wolf. Mukhang game 3 ata Tingnan natin. Tingnan natin, I wouldn't say na, I wouldn't say na this is a quick 2-0. Sobrang close ng laban. We're gonna see and adjust and kung paano mag-adjust yung pare sa team sa mga mistakes nila. But that will be after the break, mga chong. So, huwag kayong alis dahil magbabalik kami. Ako nga pala si Wolf. Kasama si Manjin will be back for ESPN's Road to the Nationals. Magandang gabi sa inyo na nagbabalik ang ESPN5's Road to the Nationals coverage. Siyempre, ang inyong makakasama ngayon is Wolf and Manjin for tonight. Actually, possibly our last game, parang Manjin. Tingnan natin. Alam mo pare, sobrang ganda ng laban na yun. Hindi malabong magkaroon ng game. I agree. Number 3, Tamago. Tingnan natin kung papasok pa sa kanila ang tilt factor. Nalamang na sila ng early game din natalo pa. And grabe naman ang momentum dito sa side ng Archangel. And again, kung sino manalo dito pare ko, papasok na sa Nationals, yung tunay na liga. Sa LAN Finals, that is going to be by the end of the month, October 26 to 28. And I think we do have our second game already. Up and ready para sa atin. Siyempre, we will go to our Smart Picks and Bans. Brought to you, of course, by Smart. GigaSurf 99. Just text Giga99 to 9999. Sulit na sulit yan, mga kaibigan. So, eto, Archangel opening up with a Bat Rider ban. Mukhang magkukuha na naman sila dito ng isang team fight heavy lineup. Yeah, this is very interesting na dati, nung mga like 2 to 3 years ago, even 5 years ago, worthy na a first ban ng Bat Rider. Talaga isa sa mga top picks yan. But in the previous meta that we have, in this whole year, sobrang underpicked ng Bat Rider. Bat Rider. Alam mo, sa tingin ko,
Wolf, ang Archangel ay may gusto patunayan. Kasi kanina nakita natin, witness natin ang Dota 1 strategy pa na Jungle Terrorblade. Jungle Terrorblade, that's naman, true. Meron na naman silang plan Z.1. Sila na mismo yung nag-ban actually ngayon ng Terrorblade. I would not be surprised if mapili dito yung Spectre mula sa Archangel. Isa sa mga magagandang sagot sa Bat Rider lineup. Sa Spectre, ang Bat Rider. You generally don't wanna be caught. Sino yung mga pwede niyang mahuli at mapitas dito? Mga kaibigan, Tamago is taking their time on their third ban. Mahirap nito kasi usually first 3 bans ang mabilisan yan. Talagang pinag-iisipan nila ang strat nila dito. Probably nag-meeting ng malupit kasi ang tagal ng tagal ng break natin. So parang, teka, usap muna. Chill tayo guys, usap muna. Ano yung errors natin ng game number 1? We know, they know na kaya nila yung Archangel. Tatlong nangyaring clash kanina na akala natin tapos na. Tama, go pa rin ang nananalo. So, iba may something. May something to your Archangel. But I think that it's dun sa naset natin na laban kanina, may natutunan din yung Archangel about their general idea on how to finish games. And I think yun yung isang bagay na kailangan matutunan din ng isang team or any team na gusto mag-compete sa Road to the Nationals, how to close out games. Kasi the fact that na mayroon kayong ganitong klaseng lead tapos minsan nawawala sa inyo, that is something that can easily be punished by other teams. Mamaya makikita natin kung sino pa yung other qualified teams for the Road to the Nationals Land Finals itself. And meron mga teams doon na ang taas talaga na caliber, like SGD for example. Yun na nga yung sinasabi natin, yung punishing capability na isa sa mga importanteng trait kapag gusto mong lumaban sa competitive. Hindi lang kasi basta-basta makakits hindi lang basta-basta makapush Kailangan meron kayong talaga rotations, alam nyo kailan papasok yung push, kailan magkaka-roshan, may ganong mga factors mga kaibigan. So tingnan natin, Silencer ang opening ng Tamago, very safe for them. Tiny naman para sa Archangel, safe din. Kasi hindi pa natin alam, it's either a support or a carry, minsan mid, minsan It's gonna be a shaker, but it will be a Mirana. Siguro i-consider ng Tamago getting the shaker afterwards because the Silencer is sort of a deny pick. Na open sa pool actually yung shaker dito. You don't wanna play as an Earth Shaker kung meron kang kalaban na Silencer. Napakahirap pumasok. And it's very hard to land a combination, a combo. I mean, kapag may silence na katapat doon sa laban na yun. Mirana naman mga kaibigan, isa sa mga sa mga heroes na okay lang i-first space kasi hindi mo rin alam saan siya papatungo dito. Mirana ang pinaka-adjustable sa tingin ko sa lahat ng mga heroes. One of the heroes na maraming roles, maraming pupunan. Pwede yung mga Necrophos. I think PL as well is relatively safe to get as a first pick kasi pag kinontra naman siya, kaya niya mag-itemize perfectly. Ito yung mga heroes na pwede pumili ng, parang wala siya lang definite na build order. Kumbaga, parang pwede ka maging creative with your build, with your itemization. Open choices. Para dito sa mga heroes natin. Ogre Magi naman, para dito sa Archangel, for sure, the Bloodlust can contribute well with the Tiny. Hindi niya na kailangan masyado mag-build ng mga right-click, light speed papabilis ng right-click. Ngayon naman, Draw Ranger ba ng Archangel dito? Ayaw nila ng isang mabilisan. Kasi isa sa mga best compound Draw Ranger si Mirana. I agree. Silencer Mirana, mag-thrive sila with the Draw Ranger. Kahit pa sabihin natin support yung Silencer, Makati pa rin yan. Mipo, of course, you don't wanna lose a game at this stage na mamimipo ka. Alam mo yun? I'm not sure if Tamago has players na magaling magmipo. Pero maganda rin na sure ka na hindi nakakapagmipo yung kalaban mo. Maybe this is a respect ban. And of course, maganda rin kasi yung silence Pag nag-silence yung Silencer, Mipo can go all in. Dive in. Wala na siya pakialam sa nararamdaman. Actually, classic na classic na execration na strategy. Silencer plus the Mipo. Correct. Rekta na yun. Wala nang takot-takot. Phantom Lancer Luna naman. Para dito sa side ng Tamago. Okay. Best ban yung Luna. Against, syempre, Spectre ka. Bounce pass. Ay, yung Glaives. Mula sa Luna ang uubos dito sa Spectre. So, tingnan natin. I like that they snatched the Spectre dito. Late game. As far as Archangel goes. Kasi
Tiny, dadating yung point na hindi mo na mababurst down yung Spectre as a Tiny with your Avalanche Toss combination. Tapos masasaktan mo pa yung sarili mo. You can easily be kited by the Spec kasi napaka-mobile na isang Spectre. Eventually, Spectre, ang malaking kinakatakutan is the Silencer actually kasi kapag nag-ultimate siya, pag nag-ulti rin yung Silencer, hindi ka rin makakapunta sa count, makapag-reality. That's why Silencer and Spectre also goes hand in hand. Kasi kapag naman nag-dive yung Spectre, wala siyang takot dahil may Global Silence. Yung parang acting as Mipo na din. Kasi Mipo napakadami, Spectre napakarami rin. Correct. So, pasok na pasok para sa Tamago dito. And alam mo, ganito yung mga sinabi natin kanina. Ang ganda ng mga nabubuong composition ng dalawang team natin dito. Biruin mo sa draft pa lang, nagkakasagutan na, paring Wolf. Yeah. And this is very exciting to see for the next game. So anong sagot dito ng Archangel? They have to look for either a hero na kayang i-outscale yung Spectre, which is sobrang konti lang ng mga heroes, or isang hero na sobrang bilis ang maging online. Like a Sven, for example, to answer the Spectre. Napakakati niyan laban sa Spectre. You can go for Ursa as well. Yeah. You can go for Juggernaut para makapag-push ka rin. Juggernaut eventually, para may relic. Or go for the cheesiest carry of them all, Anti-Mage. Kaso may silencer. Kaso may there's Global Silence, there's Mirana na pwede makahuli sa'yo. And this is way too early for an anti-mage pick. So this is probably another support para sa Archangel na mataas din yung tempo. Like an Earth Spirit na naging successful sila kanina. Yes, pwede. Pero yun, Sky isang tempo, semi-tempo hero in the early game. The burst damage is real para sa Archangel dito, especially with the Mystic Flare. Na huling-huli. Kaya nila ma-burst. Ang daming lockdown naman ngayon sa side ng Archangel na kanina kulang sa kanila, pare ko. Yeah, Scarlet Mage definitely isang hero na tatapat sa Spectre sa lane. Sabihin na natin mabataman siya ng Arcane Curse, pero yung shrug of lang niya yun. Tapos Matic, every time, papaunlanan niya ng Arcane Bolt itong si Spectre. Automatic yan. Ang gagawin niya dyan, wag niya lang pag-farmin, wag niya paabutin sa ultra mega late game. And of course, hindi lang yung Spectre, pati yung Mirana tsaka yung Silencer, kayang-kaya niya rin na i-chaniin from afar. Yeah. Oo, the pokes are real. And maganda rin kasi siya with the Ogre Magi harassment. Pero ayun ang panggandang pantapat. I like it, Kuya Wolf. Yeah. Clockwork Goblin, Cogs, easy setup para sa Arrow. Yeah, daming actually na pipigilan ng Clockwork na to. Scarlet Mage generally don't wanna face up against Clockwork, especially pag naka-blade mail na siya. And even in the laning stage, kapag nakapag-close out yung Clockwork doon sa Scarlet Mage, kayang-kaya niyang patayin yun. Same with the Tiny. You don't wanna be trapped in a Cogs versus the Clockwork kasi hindi ka makakatake. Masyadong mabagal yung kanyang right-click animation. And Clockwork definitely stops that with the Battery Assault. And hindi mo siya mababurst down kagad. Kasi isa sa mga makunat na heroes yan, maliit lang yan, pero makunat yan. Pag nag-blade mail pa yan, mga chong. And eto basic. Pagkapasok ng Clockwork with the hook shot, silence. Yep. Go for the hunt. Let's hope for the best. Ubusin natin yung mga kalaban. Basically, Clockwork game na itong mangyayari na sa laban na to. Pero, Morphling naman ng Archangel. Papakitaan ng Archangel dito. You know, nagkaroon ng combo dati like a few months back ng mga early stages last year nung DPC season. Nauso yung Morphling plus the Tiny. Ang ginagawa is kinokopya ni Morphling si Tiny mismo. Tapos kukuha siya ng 3 grab at napakakati ng damage. Sakit ng damage. Tama ka dyan. Actually, yung Mirana, isa rin sa mga best picks na pwedeng kopyahin ng Morphling. Oh. Lalo na yung leap attack speed. Oo. Leap, attack speed, shift ka, balik sa Morphling, atake ka, ubusin mo yung kalaban mo, Gucci belt ka na. Tamago, with the last ban, sino ka nilang pipiliin? Probably a mid laner here for Archangel or an off lane actually. And they don't want to have, maybe a Centaur. Pwede nila consider i-ban dito yung Centaur. Tiny will be mid. Centaur is a good way to disengage kapag na-Clockwork or na-Spectre sila. Yeah. It's a big team fight. Pang-sagot, no? Oo, tama. Tignan natin, Ember Spirit siguro? Pang-tapat din? Spirit. I'm not sure about the Ember Spirit. Kaso yung farm Global Silence, Morphling. And they ban out the Storm kasi wala pa silang panghabol dun sa Storm. Spectre generally struggles versus the Storm. Radiant team pick. Nature's Prophet naman para sa Archangel. Zeus! Archangel Zeus. Kaso kasi Clockwork Spectre. I think this could well be a Templar Assassin. Para sa Archangel. Mid na lang ang kulang nila no? Lina? Lina Templar Assassin.
Lina struggles against Silencer, I Oo think. nga. Pati kay Clockwork. Oo. Pati kay Clockwork. Tinker din, iniisip ko, kaso parang Huli ka ni hirap din, Clockwork. huli ka rin. May Spectre heads pa. Spectre Oo. Clock. remaining. Yeah. So TA, potentially para sa Archangel, yeah, I don't like the Dire Shadow team Fiend. pick. Kwap. Kyop. Okay. Okay, pwede na. He will build Pasok na sa heals dito. Siyempre, absolutely laban sa Silencer. It gives him the tempo. Magandang combination with Skyrath Mage kasi meron siya ng Ancient Seal na nag-amplify ng magic damage. Yeah. Tsaka bukod doon, pag umabot na tayo ng ultra late game, yung fear mechanic Oo, ng QOP, 10 seconds yung panlaban nila dito sa Spectre. Yeah, napaka-problematic. Sa Spectre Hunt, pinakamahirap 5 na kalaban seconds kapag remaining. late game. Let's Tsaka nung uuso yung yung Shadow Strike AOE. I think it's much better. The And Dragon Knight. perfect answer. I like the Dragon Knight. Isang magandang way para tumangke. It also gives them a fighting chance sa mid game kasi itong Tamago, before they pick this Dragon Knight, medyo wala silang pang mid game Yes. na skirmish. And Dragon Knight of course supplies that meron ka pang additional na objective taking potential. Yeah, and pwede, bukod sa objective taking potential, sama yung Clockwork sa Dragon Knight, sama yung Mirana sa Dragon Knight, sama yung Silencer sa Dragon Knight. Leave the Spectre behind. And yung Spectre magkakaroon ng free space lang para makapag-farm dito. And the fact na malambot ang Morphling, ang QOP, ang Ogre Magi, minsan actually makunat pala yun. Skyrath Mage, instant pitas to para sa side ng Tamago. So tingnan natin mga 10 kaibigan, seconds remaining. ang ganda ng draft, Kuya Wolf. Napakaganda ng draft. That was of course brought to you by Smart 5 Picks Picks Advance. Advance. Smart Gigasurf 99, just text Giga99 to 9999. At ang aming Nostra dito, it's gonna be a pretty close. Pretty close, yeah. Medyo even yung draft, walang outright na outdraft dito. But yeah, if I were gonna play, yes, same as game 1, yeah. Na may kontra, bawat draft may sagot. Yeah. Bawat composition may sagot dun sa kabila. Chances are magkakilala na rin tong teams na to eh. Kaya alam nila paano mag-outdraft sa isa't isa, knowing na siguro mas ayaw natin mas gusto natin yung Spectre kaysa Meepo. Alam nila eh na yun yung gagawing strategy ng side ng Tamago. So tingnan natin, excited ako para sa game na to at kahit sino mang manalo sa both teams na to, alam mo, deserving. Yeah. Deserving makapasok sa ASGS 2018. That is going to be October 26 to 28. Magkakaroon tayo nga ng LAN finals. I think maraming laro na lalaruin actually yung mga maglaro sa Dota. We will have 8 teams competing, right? competing against each other. I'm not sure yet kung ano yung format natin doon, but from what I hear, marami silang mga games na lalaruin mismo doon sa ating LAN finals. I like it. Mga kaibigan, probably the last game ng laro ay ng gabi natin, mga kaibigan. Let's go into the game. Road to the Nationals sa din sa atin ng PLDT Fiber at Smart. Pakilala muna natin ang ating mga players. Archangel Aries ang gagamit Skyrath Mage, si Paul gamit ang QOP, Chris naman ang Morphling, Bogsy is the Ogre Magi, and Van ang Tiny. Sa kabila naman, you have GRN sa ating Clockwork, DN on the Spectre, Grims on the Silencer, BHM on the Mirana, and Cape ating Dragon Knight. Good luck daw. Nagkaka-good luck na mga teams natin dito. So, probably, mga magkakakilala rin. Oo naman. Mga mga sikat na players na yan, si Chris, yan, Bagyong Chris. Bagyong Cirque, na for a while, nawala dun sa ating professional scene sa Dota. Si GRN, and I think Grims din, formerly are from Execration. I remember GRN coming out from Execration. At saka si Grims, naalala ko si Grims, tama. Yep. So, ano na rin yung mga experience nila dito. Medyo hindi na rin matatawaran, kaya sobrang lupit ng laruan nila. Parang pang Grand Finals na nga actually ang napapanood natin dito, paring Wolf. Let's see. Archangel on the Radiant side. As you are seeing right now. Yap. Paunahan lang muna sa mga bounty runes dito sa ating laban. Time check, it's 7:30 p.m. Tatlo na pata sa Archangel, isa para sa Tamago. So, lamang pa rin ang Archangel doon. So, laning stage. Mukhang dual lane muna tayo dito coming out of Archangel. GRN wanna contest. Nagpakita siya actually dito. I don't know kung ano kanyang kinuha skill. He went for, I don't know actually.
Like dito si Morphling. Morphling having to go away. At yun na nga, there is the Pana. Pero medyo nag-miss. Hindi tumama. Ang ganda ng pang-box out sana ng BHM. Actually, sa side ng Mirana, medyo nag-alangan pa nga siya to get that arrow going. Kasi, of course, chances are hindi tumama yun. And Morphling having that ability shift will save their lives sa potential gank ng isang Clockwork at ng Mirana dito. 40 seconds into the game. 2 last hits para kay Mr. Paul in the mid lane. Pulado kagad si Kep, pare ko. Yeah. Shadow Strike. Napakakati. That's just level 1 again. May wala ka pang Dragon Blood na talagang yun na mismo yung nagbibigay sa'yo ng pagkakakunan and you will be able to live through that. So, I'm not really scared about this Dragon Knight. I'm pretty sure makapag-stay siya sa lane naglaban kay Paul. So, it's gonna be up to Paul kung paano niya izo-zone out itong si Dragon Knight. Parang maglolokohan lang sila dyan no? Uy, ayun na, ayaw pa levelin, pare ko. At nasa gilid pa si Ares. What a play from Archangel. That's the first blood and that's the courier. Para sa kanila, pare. Sulit na sulit. May courier na. May kasama pang kiss. Oh. May kasama pang kiss. At mukhang sabi dito ni DN tsaka ni Grims, kami din, paring Wolf, paring Manjin. Gusto rin namin kumil. Pero si Van ay medyo makunat-kunat. One of the highest HP na hero sa mundo ng Dota. Si paring Tiny. 875, pare ko. You can't sleep dito sa may bottom lane dahil pwede ka papatay ng Tamago. The thing with Bogsy and Morphling right now is hindi sila ganun kalakas kumil. And Mirana is hard to kill dahil sa kanyang leap. Yep, The Clockwork is hard to kill dahil makunat siya innately. So, Archangel, they have to focus on farming dito sa may bottom lane. Yeah, hindi sila pwedeng mag-focus sa kills. Oo, tsaka mukhang magiging farm game ang ating mid lane at ang ating bottom lane, pare ko. Dahil nga, yung Morphling lang din ang kaya mapatay ng Mirana and Clockwork dito. Alam natin makunat ang Magi. Isang magandang 5-second arrow para sa Morphling ang pwedeng yumatak. Sobrang interesting nitong mid lane natin, Kuya Manjin, kasi level... Naunahan no? Naunahan pa sa level. Cape is actually level 3. So dito po mapasok yung yung creep mechanics ng mga players natin, creepings, kung paano nila ma-deny, paano nila ma-handle yung XP. 3 denies on the DK. Sa tingin ko, mage creeps yan, pare ko. Nako, ito. So, kakaraitigan, kaso may daya itong si Scatfish, pero siyang skill, makakuha siya ng kill. Pinailaw yung daan, pare ko. Double null talisman for Ares this time. Sakit. Makati. 63 damage on top of that first skill. Sabog na sabog yung mukha ni Silencer dito. And again, yung Arcane Bolt na first skill ni Scarf Mage is dependent on your intelligence. Multiplier siya ng intelligence mo, kaya so masakit talaga ito. Huwag nila si Mirana, but of course, lip yan. Lilip yan, boy. Pero ito, medyo nakapag-free farm ng onti yung Morphling natin dito against the Mirana. Lamang siya dito ng 200 gold in terms of last hits. But still, this is a Mirana. Pwede niya gamitin ang kanyang arrow to last hit. 3 mage creep ang na-stack dito sa taas. Good news para sa Tiny, pare ko. Good news talaga yan. Ako po, magle-level 4 dito si Kuya mo Tiny. And it's already a level above that Spectre, if ever, which is great. Kasi makapag-burst na siya, magkakaroon na siya ng toss. Yep. If he does decide, ay kukunin na niya. So, avalanche toss combination inbound para dito sa ating Tiny. Ang maganda, speaking of maganda, mukhang maganda ang gank na ipapakita ng Archangel into the mid lane, killing spree on the Skyrat Mage. Ares, kanina pa pinapakitaan tayo ng magagandang plays. I mean, kahit pa dun sa una nilang yung Earthshaker niya, yung Earth Spirit niya is actually pretty good. So, sanay na sanay sa roaming kind of meta itong si Ares. Si paring Ares, Tolski. And of course, yung nangyaring pull ni Ares kanina sa top lane, yun yung nagbigay sa Tiny nung 3 mage setup to get that experience, paring Wolf. That's true. So now, dun sa may bandang gitna naman, it's going to be a rotation from, I believe, the Clockwork. Siya naman. It's time. Kailangan na nila gumalaw dito. Speaking of galaw, naku, nagalaw ata. Ares and Tiny combination. And ano nga lang ba ang gagawin ng isang Silencer? Silencer, isa sa mga hindi ganun aggressive, pero passively aggressive na supports. Hindi siya isang lane stabilizer. And it's very important for the Queen of Pain right now na
palayuin si Dragon Knight kapag mamamatay yung Rage Shield. Parang kahit hindi niya ma-deny, okay lang. At least hindi in range yung Dragon Knight doon. Sa XP. Sa XP. So, nakakuha nga siya ng level advantage because of that. Tama ka dyan. And alam mo, ang QOP dito, mukhang goods na goods, pare ko eh. Kasi even though hindi sila nagkakalayo ng DK, tingnan mo naman yung deny niya, Besiwa. 10. Dumami na. Kanina medyo siya yung lugi, pero because of the rotation from Ares, nakakuha nga siya ng kill doon sa Dragon Knight at doon na siya nakakuha ng advantage. Look at Boxy, sobrang tapang dito. Sa Boxy. Sa Boxy. I think 100% yung kill participation ni Skyrath Mage. Ngayon. Sa ngayon. Sa 5-minute 3, 0, and 1. Yeah, 1 assist, 3 kill. Playmaker ang Ares natin dito. Habang si Tiny, pare, sulit na sulit dito yung kanyang lane. Hindi makalane ang ang kanyang katapat. Tingnan mo yung kalamangan niya. 1,000 gold. Oh, look at above the Spectre, pare ko. Tinos pa! Oy, pinakaya mo ng mukha. lipstick tapos pinakain ng ilaw. Grabe, medyo kinawawa. Level 2 concussive shot, kaya naman pala masakit. Wala siyang TP ngayon. Pero ito ang bawi. Meron pang Kailangan bawi, tong bawi na to, pare ko. One more hit on this Skyrath Mage. Nagkakapingan. Oy! May stun ba? Wala. Naharangan ni Tiny. Tiny. Naku po, medyo miscoms coming out from Archangel. The Avalanche will not be in combination with the toss. But this is a level 6 na Tiny. So, kind of have to be cautious na rin. Yep, pwede pa siya mas-slow dito, mga kaibigan. Okay, si Mr. Van, he is waiting for Grims. Medyo namumula siya dito. Marami-rami pang kailangan ipuho ng right click to. Si Spectre, pero ayun, napagamit na ng bote. At tayo, susurvive siya. And that is some just battle charges na nawala doon sa ating Tiny. Pero ano naman siya, mag-shrine naman siya. Yes. Bottom lane hindi natin masyado nakita din, pero lamang na yung Morphling, level 6. Habang nangyayari yung mga ganong klase mga rotations kaya Manjin, lamang na ng 3,000 yung Archangel. That's actually pretty high. So in terms of laning, medyo nalulugi ang team ng Tamago dito sa first 10 minutes of the game. Unlike the first game na sila nangunguna, hindi gumana yung plano nila to take the first blood, and the Spectre medyo hirap na hirap. Dahil nga dun sa nangyaring pull at first blood ni Ares kanina. It's more on Ares kung ba't nangyayari to ngayon, Barik Bull ko. Kinopia yung lip! Ay, lip! Oh, lip ulit! Dalop, kala mo ikaw lang. Oy! Pumapana! Walang pana! Wala siyang mana. Walang mana pang pana. Dito na si Boxy, pero nakapag-stun pa dito si BHM. Oy, ayun lang. Ayun na, pinaapoy. Wala ka ng apoy. Umuwi ka na lang. Oy, Magic Wand. Gets into safety. Grabe, no? Ginaya yung, yung lip. Kaso wala kasi mana dun si Morphling, kaya hindi siya nakapag-arrow or nakapag deep agad. Samantala dito sa may bandang gitna, nag-attempt man likod itong Clockwork, pero this is 2 members of Archangel. This could be good though. Yung nagre-retreat na Skyrath dito, pwede niya mawuli kaya Manjin, pero nag-give up siya. And level 2 siya, pare ko. Oh, that's true. Level 2 lang pala si kuya mo, kaya hindi siya masyado naging aggressive doon. Oo, medyo bad news to para sa Clockwork Goblin, pare ko. Level 2 at 8 minutes. Probably dapat nasa level 3 ka na dyan going into level 4. At sa ganitong sitwasyon, alam natin, na pag-usapan natin kanina na Clockwork ang gagawa ng tempo sa side ng Tamago. Ang problema, nasaan yung hookshot position? Wala pa, di pa natin makikita. Kuya Manjin, ito yung tignan mo. Net worth. Kanina, actually, mas lamang pa yung Skyrath Mage as far as net worth goes doon sa Dragon Knight. Ngayon, medyo nakalamang siya ng konting gold, ng siguro 1 creep. Pero overall, lugi siya, Kuya Manjin. This is not a good sign. Level 6 na Dragon Knight versus level 8 na Queen of Pain. Pero speaking of level 8, eto ang Dragon Tail ni Kuya Kep na kalaban ng QOP dito. Meron siyang Baby Wave, pero hindi niya i-commit sa Dragon Knight. Possibly, pwede pa siyang mapatay dahil puno ang kanyang mana para sa kanyang Breath of Fire. He is gonna go and just, mana up again. I think yung Queen of Pain. Tapos mga haras na naman siya constantly. Samantala sa top. Sulit yung Tiny dito. Ang ganda tinan mo. Dalawa na naman Mage Creep, oh. Ang ganda ng ginagawa ni Ares. Ito na, rotation. Dragon Knight down. Nakakuha ng double kill din si Paul. In comes the Spectre. Mukhang siya rin naman. Makakuha ng double kill. Oo. Para sa kanya, ang laki nung nakuha niyang gold doon. Strike yun. Ay, hindi strike. Pero sulit yun. Sulit na rin. Oo, 800 gold. Ang actually, almost 1,000 ang nakuha ni
Spectre. Spectre Mill. Actually, ang laki nun. Oo, laki nun. We don't wanna really overextend versus a Radiant's Spectre middle tower is lineup. under attack. Respect nyo yung fact na pwede nga naman ma-turn around na isang Spectre kapag nag-dive kayo ng malalim. So, that is something that you should always consider when playing against a Spectre. Ang kaso, nagiging problema mo, malapit na magka-Dragon Lance si Angel Chris dito. So, maganda na ang kanyang pang-position dito ng kanyang right-click. Mga kaibigan. Bounty laban, dalawang nakulong. Huli kayo, pero hindi kayo kulong. Give up po na si Bogsy. So, kakabuhay lang ng over-imagine natin dito. Tamang kuhaan ng bounty, both teams. Cape is just level 6 pa rin. Di ba siya finally nakuha siya ng level 7. Boga Fire. Tamang Boga Boga Fire. Kasi naman, yung Shadow Strike level 2, kaya pala ni level 2 pare. Kaya kahit sabihin mong meron kang parang binabawi lang din ng Shadow Strike ng Regen. Also, you can stack up on your Shadow Strike. Oo. Ito yan, pag dalawa na yung nagpatong. Now, Archangel, they want to push top. Meron silang siege creep dito to help them. At syempre, meron silang Tiny na meron 3 grab momentarily. Yeah. Which also, again, deals bonus damage sa mga structures. And I think this is going to be a push. Yeah, tsaka may pa yan, may toss pa yan. So, imposibleng hindi niya makuha yung last hit sa torre na yan, paring Wolf. Habang nangyayari yan, tingnan mo yung aggressiveness ng QOP dito against Kep. Si Kep, paboga-boga na lang, pero nadite na yan pa siya, pare Koy. Naku, eto na naman. Chani lang. Chani. Normal, then go back. Oy, pwede pa. Oy, pero hindi. Ayaw talaga. Ayaw mag-overcommit. Ayaw niya mag-overcommit again. Spectre is there. Possibly for a turnaround. Although hindi nila alam kung totally meron ba siyang ulti or wala. Level 5 ang backwards natin. Sorry. Naku po. Sakit. Oh. Sinunic wave pa. Grabe naman. Galit na galit silang dalawa. Munti ka pa yung DK doon, ha? Munti ka pa naman yung DK. There's the silence from Grimps. And now, tingnan mo yung ginawa ng Archangel dito, pare, yung top lane. Punong-puno ng wards. It's the right idea versus the Spectre, oo. Huwag ka magbibigay ng free farm dun sa Spectre mong kalaban. Spectre Mill, pare Koy. Uunahin niya ang Radiance dito, pero malayo pa siya sa pangarap niya. Malayo pa. At hindi naspatan yung ward nung sentry. Almost. Oo, grabe. Bad beats, paring Manjin. Oo, bad beats. Ganda ng ward actually sa bottom lane ng Tamago, pero mas maganda yung ward sa top lane. Oo. Like Angel, dalawang sentry ang nandun, pare ko ya. Na kinumit ng Tamago. Saktong-sakto. Now, here's the thing. Yung Clockwork is level 5, pero dito sa may bandang gitna na burst down na si DK. That's actually a walang hook. Very good target at wala pang hook shot. Tagal pa. Malayo pa. Malayo pa sa katotohanan. And we can clearly say that Archangel is dominating this game sa first 15 minutes. Mga kaibigan, kapag tinip pa nila yung ganitong tempo, di malamang manalo sila. Dahil ang Spectre ay malayo pa sa katotohanan, pare ko, pang-apat sa ating network graph. Kahit yung DK, medyo hirap na hirap. Yung Mirana na carry dito ng Tamago, mas lamang pa yung support ng side ng Archangel. But Archangel, tatlo yung mga core nila doon. Tapos yung Skyfmage, mataas din yung farm. Overall, 7,000 network din yung kalamangan ng Archangel. This is a one-sided match. Pana tumama dito doon sa Morphling. Morphling yan, guys. Magtaka. Pag dalawang Mirana, that is the Morphling going down. Chris is overstaying his welcome. Masyado siyang gigil dito kay BHM. Gustong-gusto niyang kopyahin at patamahin ng kanyang arrow. Pero the nice setup mula naman sa Tamago, the Dragon Tail will put him down. Bogsy ang didepensa dito sa baba. 4 na heroes na nagro-rotate dito para sa Tamago. Gusto nilang makakuha ng kahit sweldo lang na isang torre. Pero puno pa yung buhay ng torre, pare. Pinakunan pa. Nako, eto na. Arrow. Dragon Tail arrow na naman. Pero i-avalanche toss. Naku po, dilitan yung Mirana dito. Ogre Magic will be the trade-off. But dominating na si Van. Can they get more? Sino kanilang inahabol? Aliwa, yung Silencer. Skyrat Mage, hindi na tama yung kanyang Mystic Flare doon. Pero nag-ahabol pa rin siya. I think Grips will fall. Yun na. Will fall. Blaga. Oy, may magic wand. Patayin nila dito mga kaibigan. Waveform in ba si Chris? Yes, he will. Pero binato
ng tubig. Oo. Binato ng tubig at binato ng lipstick. Nag-water bending muna. Oo. Tala sa gitna, nandito si DN. Natatalo nandito ni Paul. Meron Death siyang Note. arcane rune. Si Death Note. Death Note. Ito, silence agad. Silence! Naku po, pero nandun yung clockwork hook mula sa gilid. Mga Bobby D, mga bulado dito sa parang Aries. Di niya alam kanyang gagawin. Huli ka, pero di ka kulong. Walang wave. Whatsoever, joke lang. Kakasabi ko lang. Bessie Wap, isa pang right click para sa clockwork natin dito. Pero yung Moonlight Shadow ang magbubuhay sa kanya. Pero may detection ng scream, pare ko. Meron nga naman. At this can only be done because meron siyang arcane rune and meron siyang Veil of Discord. Otherwise, hindi siya makakuha ng kill na yun. And that's probably why he's very confident on using his ultimate. Ako po, yun na naman. First down, kakabuhay mo lang. Mega kill para kay Van. Napakaagang blink dagger to para sa Tiny. Paring Wolf. Yep. Solid na solid. At sa ganitong sitwasyon na yung Mirana kaya mong ma-burst down, hindi na pwede basta-bastang magpakita yung Mirana. Lalo na kung gagamitin niya yung Starstorm niya pang farm. Oo. Huli-huli ka kagad. Huli ka naman talaga. Kahit mag-lip ka. Yeah, lip kasi hindi ganun kabilis. Hindi siya parang instant like a blink. Oo. Very quick force staff, diba? Tsaka kahit mag-lip ka, pwede ka mahuli ng avalanche. Yeah, that's true. That's true. So, mas-stun ka pa rin. Nonetheless, TRN, inaabot dito Mystic Flare. I mean, ng concussive shot. Sorry. Samantala sa baba, Cape. Kaya na ba niya makapush? Mukhang hindi. Mukhang malayo pa sa katotohanan nitong Dragon Knight na to, Kuya Manjin. And that's not something that you see every day. Parang hindi pa siya Dragon Knight eh. Knight lang siya. Knight pa lang siya. Oo. Oh. Hirap nito. Tough break para kay Cape. Ito na si Ayun Banyo na. na. May Mystic Flare. Flare. Siyempre, para bonus magic damage. Papatayin ng troso. Patay, kabay. Mystic Flare go. Woo! On the flare. Grabe naman. Kung naghahabol pa sila, si BHM, pinapaulan na ng mga yung mga ibon, mga mailayang lumipad. Medyo makate. Veil of Discord dito. Walang mana si Aries. The Bates, mga bestikoy. Wicked Sick. Si paring Van. Tuloy-tuloy lang ang aggression dito ng Archangel, pare. At walang reason there's no reason para tumigil as far as intensity goes kasi the more you give the space dun sa Spectre, the more he flourishes. Pero syempre, lamang na lamang ngayon yung Archangel and nahihirapan din makahanap ng farm dito sa ating Spectre. He's just at 6.6k at 16 minutes in. Hindi ganun kasama judging from the state of the game right now, pero you want to have more if you're the Spec. Tama, don't stop till you drop. Kung sa mangyari ng Archangel dito, and maybe parang good, theory ko lang, yung Archangel logo, si Skyrat made siya. Natin alam. Maganda pinapakita eh. Grabe naman. Pero di natin alam. Kuya Aries. Oo, theory lang naman. Chris, having the time of his life also, pare. Second sa ating network graph at wala pang kills yan ha. Hindi pa siya ganun ka sumasama. Bira lang. Oh, nice hook shot connecting onto the Skyfish. This is a Umaaraw. dead Skyfish for sure. Hindi siya makakuha ng counter kill na rin. Nalasit pa ni Grims. Grims will get the last hit. Well, Gucci rin naman. Kill is a kill. Matupuli, napunta na lang din sana sa Milana. Pero okay lang. Experience. Semi-on gold pa din. It's at the end of the world. Oo. Sabi sa kasabihan. Pero ito, manlilikod na. They don't have any Walang initiation. Wala pang dagger yung Dragon Knight. Yun yung kanyang naka-Q. Eto na, 4 seconds sa sa Skyrat Mage. Sama-sama jutsu na ang Archangel team. Iiwan nila ang Morphling dito. Malapit na ang kanyang Manta style. 1k gold away. Onting piniti na lang, Kuya Wood. Lamang na lamang sila dito, Kuya. 10,000. Oh. You said 1k away. They will smoke. Despite... Roshan na lang. Tama naman. Objectives. Mas importante yan sa kahit anong bagay. Hindi na ka-importante. Tingnan mo. Dahil ka, napakaaga nito, dito just go all in, not being afraid to silence. Kasi, ages pa din to eh. Yeah. Bigay mo sa Morphling or sa Kyop. Yan, Kyop. Especially siya yung lalapit. Yeah, for the script, right? In your face. Yeah. This is already a hard to kill subject. Isa sa mga magandang Aegis carriers ang Queen kasi kahit pa sabihin natin wala na siyang ultimate, may ampag pa rin siya sa laban if he respawns. Kasi ibang mga heroes, pag nagka-respawn out of the Aegis, hindi na ganun ka-effective. Like for example, Lycan na wala ng shapeshift or Terrorblade na walang metamorphosis. Yung Queen of Pain kasi tatlong skills niya pa rin yung malakas. Blink scream lang, Mga utility pa rin. Shadow strike, Gucci.
Cheeky. Pwede rin siya kopyahin ng Morphling. Actually, tayo. Ganun din. Tingnan natin dito dahil 500 gold away. Si Kuya Dragonite sa kanyang dagger. Hopefully kapag nakuha nila yan, Kuya Wolf, makakuha sila initiation. Manta style is now up para sa Morphling natin. Thank you Direct sa ating item check. Actually, we're able to take out the Morphling that we were talking about doon kanina. Top, nakupo si Paul. Nice usage of the Moonlight Shadow dito. May silence nga ba na papasok? Pero nandoon ang ating Yules para kay Paul. At muntikan pa siya, pare. Muntikan pa nga. Archangel, they don't wanna overcommit sa mga pagsiseparate dito. They still have to respect the fact na yung pick-up potential from the Tamago side is quite high. Yep. And of course, nag-slow pace bigla yung aggression ng Archangel. I think they're waiting for the Morphling to be up again. Yeah. Tapos, rock and roll the world na afterwards. Ito na, nag-group na sila. Ito na. They have the smoke. Time to smoke. Meron pa silang Aegis. Time to push. Sabi dito ng Archangel. Ito na. Sabi ng captain nila. Hanap tayo, Gera. Let's see if the Gera will be found. Even they are trying to lock down itong Dragonite. Nagpagkataligin. It's Kuya Chris. Ayun, nangyaring flash. Napakabilis na wala ang Clockwork Goblin natin dito at mukhang aabot pa to hanggang tier 3 tower, Kuya Wolf. Double damage kay Van, Kuya Manjin. So medyo makito. Actually ngayon wala na. Saktong-sakto. HM. Pero ang sakit pa din. Oh no. Sir dito yun lang sinulit wave sa mukha. Walang hesitation coming out from Paul and they're pushing down the tier 3s. Mid. Grabe si Chris dito. Machine gun carry. Here comes the arrow, mga kaibigan. Pero sumako sa strength type. Pasok sa banga si Van. Hinintay lang yung Mirana. Oh man, what a bro si Bugsy dito, accepting the arrow para hindi siya makill. Grabe si Van dito, pare. Nasa pangalan niya rin yung skill niya eh. Avalanche Toss. Hindi ko na alam, pero sige. Nakakuha sila ng barracks dito sa top, Kuya Manjin. Unfortunately, hindi pa sila makakuha ng additional dahil meron pa mga tier 2 dun sa ibang lanes. In fact, may tier 1 pa nga sa may bottom lane, pero job has been done. 14,000 net worth lead. May Radiance na si Spec. But can he fight? That's a question. Kaya niya ma-burst down dito eh. Oo. Ang liit lang din ng buhay niya, 1-2. Even though naka-Radiance siya, basag na yung tier, yung Raxes, may Aegis pa. Yung Archangel. So pwede pa nilang go yung baba and yung top lane. Bago lang tong Aegis na to eh. Yeah. And I think that they are eyeing the top lane this time. Oo. Matagal pa tong Aegis na to. Ilang minutes pa ba to? Bago lang yan eh. At least 3? 3 minutes. Oo. Which is a lot. Yan. Kaya pa. Grabe. Walang silence nun kanina. And talagang maganda pinapakita ni Van. Kasi yung mga pasok niya laging sa pool. That is true. Sa mga squishy targets. Oo. Makes you think na if you first pick itong Tiny, I mean, yung kalaban mo, nag-first pick ng Tiny, kailangan medyo prepared ka doon. Kung hanap ka na makakuha na hero. I mean, they have DK, but the rest is not tanky na, pero ito mukhang maganda pa rin Manjin. Tingnan natin, napunta shadow sila dito. Meron pang initiation ng silence mga kaibigan. Ito ng Spectrum Milhat, tumama ang pana dito sa Tiny, mga Bobby D. Sino ang pulado? Morphling nakapagmamba out to the waveform. Si Bogsy ang naiwan, pinag-right dito, killing spree. Si DN, si Grims ang next target dito ni parang Morphling. Nagbalik sa kanyang Morphling mode. Yun para kay Mr. Paul. Oy, pumasok ang DK, pero may Aegis dito ang QOP. Si Van with another avalanche toss. 2 heroes will fall down sa Tamago. Balik dito ang QOP with the scream, the shadow strike. Oy, pa-baby dito mama. Nakapag-clip yung Mirana. Si Kep ang naiwan. Hindi tumama ang pana pero super stun para dito sa DK natin. Medyo makunat siya. Oh, sabog ang kanyang mukha. With the Aegis, isa lang ang nawala sa Archangel. After the ultimate of the global silence siya Spec, wala na rin ambag afterwards yung mismo Spec at silencer. In fact, namatay agad yung silencer, tas sobrang hindi na makapag-tank up dito ni Spectre. Kasi again, wala siyang offensive, defensive items. Only has got the Aquila, but that's just armor. Medyo underwhelming sa stage ito ng game. So overall, 17,000 net worth lead for Archangel. They still won that fight, I would say. Yun na sana yung pinakamagandang initiation coming out from Tamago, but unfortunately, there was an Aegis. Ganda na nung silence, ganda ng Spectre Hunt. Pasok na pasok lahat. Pero yun lang talaga.
kailangan mo rin kasi ng follow-up after that eh. Hindi naman pwede nakadepende ka dun sa dalawang yun. That's why, even when the initiations were good coming out from Tamago, kinulang pa rin. They were divided. Hindi sila masyadong as coordinated as Archangel. Let's see if GRN would have to use the hook. Mukhang hindi na. Tulak na lang dito sa baba yung Archangel. And ang mahirap din kasi hindi rin na-lockdown yung Morphling on that specific team fight kasi the arrow was targeting the Morphling pero nakaharang si Van. Oo. Dun sa pana. Kasi kung tumama yun, hindi makakapag-ship ng strength type yung Morphling, pare ko. That's true. Makakatulak na lang dito ang Archangel sa may baba. This means na isa na lang yung outer tower na available para sa Tamago. That is the tier 2 bottom. Will they defend it? That's a question. Hirap. Hirap ng ganitong sitwasyon. Wala kayong silence. Ang tagal pa ng Spectre Hunt. Moonlight Shadow, kaka-up lang. 17 seconds. Man. Another round. Another round pa nga ba na naman sa Archangel, Kuya Wolf. See. Naglagay sila ng sentry wards dito. Silver Edge. Naku, Lincoln. And Lincoln. Silver Edge para doon sa ating Tiny, I would say. Tapos, Lincoln Sphere almost inbound para doon sa ating Morphling. Yung Kyop naka-Lincoln na din. Yung Kyop naka-Lincoln na rin. Tama ka dyan, Kuya Manjin. So, mahirap na mag-initiate dito sa Tamago. Kahit pa sabihin mong Dragon Knight ka na may instant skill. Not be the case against the Morphling. End up in parang it's too late to start pretending. Kuya Wolf, sinong target mo ngayon sa Archangel? Skyrat Mage? Over Magi? Oo. Let's see. Game is hard. Road to best games na ngayon ang side ng Tamago. And it's all about the laning stage na to. Sa ganitong laro, pare. Agree. Sobrang laking factor ng laning stage dito na sobrang naging successful yung Archangel sa kanilang mga endeavors. This could also mean na maghihintay sila ng Roshan. We only have like a maximum 3 minutes para bago mag-respawn yung Roshan. Minimum 10 seconds. Okay, eto na. Sa wakas nakakuha sila ng isa, si Tiny, si Kuya Van, Vitapana. 5 segundo, dagdag insulto, may dust of appearance pa. Pero wavy na Morphling dito, mag-isa siya, naka-silence. 5-on-1 situation. Joke lang, nandun ang Morphling. Naku, nagbabato ng mga tubig, mga Bobby D. Si Clockwork ang next target. Hinahabol nila, nalito na sila. Nalito sila, kaya nila kapit nila, pero wala silang makukuha additional kill. The Tiny is already down, being TP out from GRN will be successful. That is a good pick-off coming out of Tamago. Yung important pa na hero yung nakuha nila. She's the Tiny. Sobrang ganda nun for Tamago. At alam mo, kailangan pa nila ng mga 7 ganon to come back sa ganitong laro. Medyo questionable ang pasok ng Morphling. Kasi nalito din yung Archangel kung magko-commit ba sila nung pumasok yung Morphling. And that was a good uses of the silence para kay Silencer. Kahit pa paano nakabawi ng onte. Sakto. Sakto pag-agamit ng Global Silence doon. It's very important. Now, top lane, Ares will miss the concussive shot. Nagpo-push na lang siya dito sa may top. Make sure the creep wave is pushed in laban sa Tamago. Casual arrow. And the Manta style. Scouting arrow, man. Ako, eto na. Naku, nilagyan ng Lincoln yung Morphling, mga kaibigan. Leap out. Oy, tinos yung illusion ng Morphling. Pero yung DK, naku, mukhang hindi siya okay. Dahil DK nga ang pangalan niya. Pumana, tinamaan ng Diop. Pero may 4-stop Mamba out. BM, Spectre Mill first kill. Pero binabato lang siya ng mga tubig ni Chris. 1-2 hero pick off. Buyback para sa DK dito. Si Van ang naiwan with the Avalanche. Oy, nagkakabugahan. Gaya-gaya po bumaya. Grabe. That is a bonus skill for 2 bonus skills for Archangel. Tapos nag-force pa sila ng buyback. This means na Roshan na yung next na target dito. It hasn't started respawn yet. 20 seconds pa bago mag-respawn. Matagal pa yun kung isipin. But that is a big victory already for Archangel kasi napapabuyback nila yung Dragon Knight na gusto din ng mga long and extended team fights. At ngayon natin na-witness dito kung gaano nga ba kalakas yung line natin yung item nila. Biruin mo, tumama na nga yung paana at lahat pero pina-4-stop lang, nilinken pa yung Morphling. That's true. Nagkakalingkingan lang sila. So ito, mas patan ng Tamago na nagtitake ng Roshan dito.
Archangel. Pero what can they actually do? They need to pray for a miracle. Another pick-off would be good. Let's see. Ito na yata yun, kaya Manjin. Eto na. Maganda yung pwesto nila. Pwesto. They have the high ground. Pwestuhan. Hop. Ambahan. Jutsu na ko. Napawaveform. Sinong minus? Clockwork will be down for the Count Spectre. Already using ultimate pero may Moonlight Shadow ba na mga gamit. It's not yet used. It is now used. Mamba out yata to, Kuya Manjin. Mamba out to pero si Navan sumusugod kasama si Paul. Paul and Van combination. Walang mangyayari. Joke lang. Roshan na lang. They know na hindi na sila masipatahan ng mga rocket flare because of the fact that the Clockwork is already dead. Grabe. Ang hirap din yung pana. Yun na yung perfect pathing ng isang pana. Sobrang straight line na yun. Kaso may illusion pa na humarang. Unfortunate naman, sobra para sa Tamago. And Van is really making the plays for his team, Kuya Wolf. Chris will get the ages of the Immortal para dito sa ating Morphling na mag-Scepter. In fact, meron na nga siya Scepter. This time, normal dito. siya basta-basta manonormal. Tsaka kaya niya mag one-hit delete mamaya pag nabuo niya na yung shotgun. Ano yung pangalan nun? Ethereal Blade. Ethereal Blade. Tutulak na sila doon sa may top. So this pushed out naman. Yep. Link in si Chris. Si Grims nag-aabang ng milagro. Yun na nga, kinopya yung kakampi, Kuya Manjin. Oo, kinopya yung kampe. Grabe si Chris dito. Dalawang pop. Eh, paano pag nagkaroon to ng fear? Sa late game. Hindi transfer. Hindi pa na-transfer yun. Pero, gets ko yung idea mo. Ito na, tumalon na siya. Sino yung tunay na pop? Uy! Tinamaan ng tunay na morphling. Si Agua, tinamaan. Uy, pero baited lang pala. Grabe si Avan launch toss. Medyo debated lang pala sila doon. That is the clip of fortification being activated. The rocket flare will be there. Chris will have to back down right now. Napaka-low ng kanyang HP dito. Oo. This is like Archangel. Fake back. Opa! Grabe naman, pumana. Scouting arrow, ladies and gentlemen. Pumasok na naman si Chris. Pumiting cube. Kunwari, cop na naman siya. Ino naman, nagbalik. Kinopya na naman. Uy, kopya hit. Ang dami niya namang patakas dito. May blink, may waveform. Lahat na. Bottom shift na hook dito si Tiny. But the force staff will be there. The global silence far too late. May Spectre hot na ginamit. Sobrang haba ng laban. Nag-cooldown na. Ito, Scarlet Mage ang mahuhuli. Boxy very low. TV blink out. Mula sa Queen of Pain. Boxy goes down. 2 kills in favor of Tamago. Can they get more? That's a big question. Pero nangyari na ang dapat mangyari, Kuya Wolf. Basag ang Praxis. Correct. It's too late to start pretending para dito sa Tamago, mga kaibigan. Paano, Kuya Wolf? Kinokopya na lang yung QOP. Dalawang QOP kalaban mo. Hindi pwede yun. Dapat hindi pwede sa Dota yun na meron kang kaparehas na hero. Sadly, that was the case. And Queen of Pain is a good target to copy dahil lahat ng skills niya ay may pasok. Swak na swak. As a level 1 skill. Akala natin Tiny yung kukopya. Yan, ito pala. Queen of Pain. Popping the smoke. At saka, parang pasok din kasi yung cube, malakas din right click. Oo, makati rin. Mabilis din. Maganda rin kasi animation niya. Nang right click niya, no? Bilis niya bumunot ng kutsilyo sa bulsa niya eh. Kung may bulsa man siya eh. Ang tanong saan nanggagaling yung kutsilyo, unlimited, oh. Diba? Talaga. Kasi Morphling, tubig siya eh. Gibot. Oo, etong si Skyrat Mage, galing sa staff niya yung bola-bola. Si Morphling. Mysterio, Mysterio, mga kaibigan. Dito tama dito. Next Chris, yung nakatatanong na siya doon. Kuya Manjin, and there's the burst. Napatay nila yung Mirana. Sino yung sunod? That's the spec. Right click dito ni Chris. Double kill para sa kanya. Tapos kinaya na naman si QOP. Nako, tinatch pa yung Bugager. Aegis, mga kaibigan. Mukhang tapos na ata ang laban natin, Tamago. Nagtatago na lang dahil GG, well played. Archangel will be your next representatives para sa ating last leg ng qualifiers, ladies and gentlemen. 31-13, 29K gold lead. Congratulations, Archangel. Archangel,
dito na sila nagpakita ng tunay na form nila. And it seems like naka-apekto ka talaga sa mindset ng Tamago. Yun nangyari sa kanilang loss kanina. They looked really disconnected while Archangel, sila yung nagmukhang on point na sila. And actually, titingnan ulit natin yung mga replays brought to you of course by PLDT Home Fiber High-Speed Highlights. Eto na mga kaibigan, early stages ng laban, kapansin-pansin. Ang hirap-hirap dito nung DK sa mid lane. Si Paul, he knows how to deal with the DK. Level 1 pa lang, harasin mo na. Pagka cooldown ng Shadow Strike mo kagad, labanan mo sa Torre. I agree with you. I think majority rin dito, it is a team decision kung paano nila dudurugin sa gitna yung Dragon Knight. Queen of Pain alone, hindi niya kayang i-zone out yung Dragon Knight. But if you factor in the Skywrath Mage na napakakate sa early stage of the game, pag nilagay mo pa yung magic damage that can come out from the Ogre Magi, doon na nila unti-unting naubos yung farm. Binugbog totally. You have to also comment, Van, yung mga no hesitation blink in avalanche toss niya, sobrang nilupit din. Avalanche toss. Ipupush ko talaga yan. Mukhang na-push mo na talaga. Mukhang na-push na talaga. Ito na sana yung pinakamagandang clash for the side of Tamago. Again, nakita natin si Van dito. Hinarangan niya yung pana na para sana sa Morphling. Para at least kahit paano mapita sila. Pero ang problema dito pare, you have the Aegis. Morphling, nag-shift lang. Tingnan mo yung buhay niya, bumabalik lang. And there you have it, guys. No damage whatsoever din sa Mirana at sa Spectre natin. Pasok ang Blinkin si Paul. Waveform, di pa nga tumama. Pero grabe. Grabe. You know, sobrang gaganda ng galawan dito ni Chris and Paul. Si Chris Paul. The Chris Paul combination. But I would give the overall MVP of this day doon kay Aries para sa kanilang team. Wala game number 1 until now. Sobrang gaganda na kanilang mga rotations. And it will not be possible for Chris and for Paul to be this successful kung wala yung roaming support nila, which is Aries. Ang ganda nga kasi grabe, sobrang outplayed ng Morphling. Aries living to his name, pare, ini-erase niya yung mga heroes ng early game. Pasok na naman. Sonic Wave doon sa dalawa. Dahil dyan, ang hirap, pare. Ngayon ako nakakita ng dalawang heroes. Dalawang Queen of Pain. Dalawang QOP. Bakit hindi, di ba? Well, hindi. Queen of Pains. That has been our broadcast at Manjin. Nako, tayo yung una nag-cast, tayo rin yung tayo rin ang uli. Pwede. For, of course, the road to the Nationals, meron na tayong 8 team. 8 na agad yun? 8 na agad yun. 2 buwan, 8 na agad. Ang bilis ng panahon. Let us show yung mga qualified teams natin for the road to the Nationals. Ayan. Papakita natin mga chong. Siyempre, So Lucky mula sa Manila. Quid Pro Co. Yan yung isa sa mga unang winners na napanood natin for Manila. We have Station 751 for Cebu and Davos Pride sa Cagayan de Oro. Voyager para naman sa Bacolod. Tapos as Titans, wow, from Iloilo City. Sterling Global Dragons ngayon sa Cavite. Archangel sa Cavite. Heavy gut na teams, Kuya Wolf. Sobrang heavy. Ang maglalaro sa Nationals, lahat to kilala. Lahat to kilala. Alam mo, may mga ano pa dyan, mga talagang tumayo. Like for example, Davos Pride. Pumunta sila sa Cagayan de Oro. Taas as Titans. Correct. Pumunta pa ng Iloilo. Correct. Para na makapasok. Ayan, Archangel and SGD based in Manila, pumunta rin sa Cavite. Very, very excited ako dito, pare Manjin. Halos lahat na pag-usapan natin to kanina, Kuya Wolf, na itong mga teams na to, meron silang certain play style na malakas na para sa mga Pinoy. That's true. Na ganun. Hindi man, sige, aminin natin, hindi man ganun ka-international, pero malapit na doon. Malapit na doon. Papasok. And for sure, ESGS this October is gonna be really exciting. Ano ba yung pinaglalabanan nila, paring Manjin? Nako, napakaraming pera. 1.2 million pesos. 1.2 million. Ang daming piso nun. Ang daming piso nun, Kuya Wolf. Parang kang nanalo sa loto. Pag ikaw makakuha niyan, and of course, the first placer will go home with 600,000, 240 for the second, and third, fourth, hanggang 8. Kita nyo 5 digits pa din. Oh. That is true. So, walang uuwing luhaan sa ESGS for sure. 48,000 yung luhaan. Pero syempre, gusto mong maging champion. Get a piece, a larger chunk of the pie. And syempre, bukod dyan, paring Manjin, yung chance na ma-pick up sila mismo doon sa The Nationals. Ma-pick up? Ma-pick up.
Tama. Ma-pick up talaga. Mapunta sa Miss Internationals mismo. That is gonna happen next year. Pero syempre ngayon, ang talk of the town is mismo yung Road to the Nationals. Yung LAN Finals again po na magaganap sa ESGS 2018. Kailan ba to? October 26, 27, 28. Please do check out the Facebook page. Search nyo lang dyan, ESGS. And please do like the Riot Concepts din para sa mga VODs, para sa mga updates ng mga ganap sa Road to Nationals. Madami pa. Meron pa tayong Tekken. Meron pa tayong Mobile Legends. Meron pa nga Mobile Legends. So marami pa mangyayari for the, the biggest search for the esports talent in the country. Dito lang yan, the Road to the Nationals. And I think that has been us for tonight. Grabe na. Napakagandang gabi sa inyong lahat. Magsi-dinner na po tayo. Marami pong salamat sa lahat ng nanood sa inyo. Isa pong karangalan ngayon na makapag-cast sa inyong mga harapan. Again, kami yung Shoutcasters, Manjin and Wolf. And that is good night for us. Good night. Maraming salamat sa mga nanood. At syempre, kita-kits tayo doon sa ESGS.